matches, eventually, naibawi nila lahat ng laban nila. But then again, up against Minana, ito yung medyo magkaibang spectrum eh. Yung Minana, stick to one identity. Ubi tayo up until the end. Na parang napakadali para sa kanila na hanapin kung paano nga ba talaga yung magiging strategy nila dun sa isa. Dahil naghahanap ka ngayon ng strategy, ikaw mismo nanonood ngayon, meron ka ding reward dahil ang available na ang live stream view rewards ng MPL Philippines. So, ligat manood ng MPL Philippines sa TikTok para makasali sa goodie bag lottery at magkaroon ng chance ang magtagumpay. Kahit nanonood ka sa venue, pwede kang pumunta sa TikTok. Alam namin may data ka, pumunta lang sa MPL Philippines TikTok channel at MPL PH_official at i-click ang live stream, itap ang top left corner para makasali! Yun! Tinatago lang namin kanina pa kami nanginginig na gamitin yung mga bagay na dala namin ngayong araw eh. Diba? Nako, may sumasali kahit nanonood dito. Power top! Sobrang importante ng dahil buong regular season, madami nag-power top sa mga timing na patapos na yung base or even minsan may nakakambak pa. Oo, dahil nga, yung mga North and Mid nag-adjust ngayon sa South, yung dalawang teams, you mentioned it earlier na ginamit din na in the first weeks or the last weeks of regular season, hindi naglaro dito si Spider Miles. Oo nga pala. Yeah, so I think ang pwede nating gawing argument dito para kay Spider Miles is nawala ba yung init? Nawala ba yung init ng last 2 games? Or mas uminit ba? Or baka habang may hidden pala sila na ginagamit na strategy, tinago nila, may bago silang ilalabas na hero. Yan ang ating aabangan. Again, 2 weeks ang naging preparation dito ng ating mga players. Oo. Excited ako. Excited Makakita ng mga bagong hero. Anong Excited oras? ako makita yung laban. Anong oras na rin kasi? 4 p.m. MPL na! Sakto! Kahit i-check nyo yung mga orasan nyo, alas 4 talaga ngayon at papunta na tayo sa unang drafting phase ng Playoffs Day number 1. At tumigil ang mga jeep at mga bus dyan sa may Zapote area kasi nga drop na, ayun na. First ban, I like it. I like the ban of Imba DJ here, bro. It's the Arlot respecting Haji Imam God. Sabi niya, wag niyo palaruin yan si Haji. Napakagandang importansya niyan para sa Minana Evos kasi majority ng mga laban na nanalo yung Blacklist International, yung Arlot. Pero babalik pa rin tayo dun sa the usual na strategy eh. Gagamitin mo ba paulit-ulit yung bagay na lagi mong ginagamit? Pag nag-work. Pag nag-work. Oo. Wala ka dapat baguhin doon kasi napakaganda. To coast yan, yung Great Spear na meron ng Moskov. Great combo together with the Detona's Welcome. Alam natin to, kahit sa mga rank games, ito yung nauso. Kahit sa ibang regions, ito yung nauso. Yung Moskov pick na to can definitely go toe-to-toe with all of the metas ngayon na parang merong travel time, yung mga global type ng yung ultimate niya. Yung influence, yung reach at yung response. Dahil nga dito gusto nila, most of the identity or plays na Minana Evos is yung babad na gusto nilang gawin early game and that's how you step up their mostly play style. So, dito natin nakita, it's the Edith na naging second priority din ng Blacklist International following up by the Vixana as well. So, mid in the next P-lane possibly. Maganda dito yung lineup ng Blacklist International. Meron silang AOE. At sa mga hindi nakakaalam guys, si Sensui po ang first pagdating doon sa Total Turtle and Lord Steel with 10 and 9 respectively. At nakita natin yan gamit ang Nolan. Yeah, that was the Nolan and yung mga iba pang... actually, that was the Nolan, yung mga matindi niyang retry. But I just want to take note the stats of Sensui dito na mataas ang kanyang win rate kapag Fredrin. Kaya hindi tayo magtataka bakit Fredrin prioritize agad. Priority ang Blacklist International dito. Usually kapag kumukuha sila ng mga assassin, doon sila tumatagilid. And ng mga parts na kumukuha din sila ng utility, which is yung time na nag-florin sila, talo na. So, ibig sabihin nito, action type, aggressive, at doon lalaban din. Okay, Imba DJ picking the Minotaur. Ito na yung hero ni Spider Miles. Mati ka agad. A setup healer. May heal pa rin para dito sa... Or mapunta siya sa kamay dito ni Kaizen. Pero kinagandahan dahil na-intro naman na natin ang flexibility ng isang Barats, there's a high chance. Depende sa mga next na heroes na pipiliin dito ng Blacklist International. Kasi nakakita na rin tayo ng mga XP lane Barats, kaya nagigets ko yung sinabi mo, OSX. Then again, I like the early game. Look at the early game na meron ng Minana dito. And kung ikaw ay isang healer type ng player, di ba? Nag-adjust na rin kahit papaano si Spider Miles. Maghanap tayo ng hero na may heal na, may set pa. That is the Minotaur. So, ibig sabihin, lalaban sila dito sa pagiging aggressive ni na Coach Bonchan. Kasi look at the damage output ni na Coach Bonchan. Ang dami nilang CC, plus may pang-combo sila kay Yue. This Vixana, dangerous to. Yung early game dito ng Blacklist International,
G na G sila kumuha ng mga turtle takes. At yun ang identity na gusto nang ipakita sa unang araw ng playoffs. Again, the inheritance of the Shades of Ube is leaning towards the Minana Evo. So look at this, even the winner of the Minotaur is half, 50% with a 10 average assist, 64 KP, and also yung damage, 38,000. And going back to your point here, yung early game, ito talaga yung gusto ipakita ng Blacks, the aggressiveness. Yeah. Mas napupunta na sa kanila yung pang-amp up ng early minutes of the game na pwede nilang mapaikot sa Sensui ng mas maaga. In layman's term, ang tawag dyan, pagalingan pumindot sa early game. Oo. Paramihan ang napipindot. Padamihan ng pwedeng pindutin din. So, ibig sabihin, pabilisan din. So, napakalaking bagay talaga ng early game. At sinabi natin, di ba, yung Barat's flexible pick. Flexible din kasi yung Edith dito ng Blacklist International. Remember na ginagamit din siya dito ni Haji sometimes. Ginagamit din siya ni Edward na akala natin parang marksman din pagdating sa team fight. Oo, Haji tsaka si Edward ang pwede magpalit dyan. Remember, isa sa mga heroes ni Haji, meron pa siyang Cho. Ayan, meron... Alam natin yan na talagang nagbago, of course, yung identity ng Blacklist. Nung, of course, yung Royal Duo ay nag-decide na muna na maging watchers. Sila muna yung mag-watch party sa atin. Watch party muna. At andito sila para sumuporta Ayun na. sa Blacklist International. At nakita nga natin dito ang pick. So this is an XP lane. So possibly this is now a Barrett's jungle. Sure na to. Sure na to. Oh, sure Barats na to. Ang grabe yung backline access ng Minana dito. It's all about the action here. Oo. Sobrang ganda nung Yuzhong kasi knowing na Vexana, para kailangan niya muna isipin kung saan niya ilalatag yung kanyang Eternal Guard. Tapos meron pang gulo na Yuzhong. Parang the usual lang pag may mga Farsa, Eve, di ba? Kasi medyo stationary hero. Now, para sa Blacklist International, dito natin malalaman kung flexible ba yung kanilang Edith or pwede ba sila kumuha ng mga Benedetta, Claude, probably parang, Ayun yung Claude. Okay. Khalid! A Khalid Okay. for the first day and with a Claude. So Okay. up against this Moskov pick. Yeah. This is the matchup na gusto mo kapag gold laner ka. Gusto mo yung may tatapat doon sa mobility ng isang Moskov. 50-50 yan yung Claude at saka Moskov. Magdedepende na lang sa galawan at depende yan sa saikuhan. Okay. Okay. Narinig ko yung mismong line ni Benedetta. Yun din yung naisip ko din na maganda actually na pantay Okay. if ever doon. So, kaklarify natin later on. Yeah, we need to clear things up ngayon kasi I think may visual bug lang pero I think it's sa Benedetta kaya din sumigaw yung mga tao Benedetta na ni Agent Zero. The championship Benedetta back in Season 10. At dito natin makikita kung ano yung pinaka-final choice na Minana Evils. Okay. Wow! An Aurora! Aurora. Okay. Dito first time sa MPL Season 13. Ginamit din to ng TNC Pro Team ng Hatred. But now, how does this sum up with their own composition? Well, actually, para dito sa Aurora, yun yung kinagandahan doon. Kaya pala, napaka-strong ng frontliner sila. So, meron silang Barats, meron silang Minotaur, and even the Yusho. So, with those three heroes, parang medyo magiging madali with the Aurora na mag-set up ng play. Pero yun nga lang, kailangan niya rin maging mindful doon sa Benedetta. So, yung passive niya, kailangan laging ma-proc Gamit. ni Edward para mahirapan dito yung Minana Evos. Good thing that you pointed it out kasi nga, even yung animation, yung kung paano may activate the ultimate ng isang Aurora, you need to have that timing, the right timing to activate, especially nga sa babad factor ng team fight ng Minana Evos. Yeah, tingin ko medyo 50-50 ang Aurora dito sa nangyaring pick. Kasi kung nakita mo yung mga picks and bans, nagkaubusan ng mage. Yeah. Para sa akin, medyo bilang kasi yung mga mage ngayon eh. Bilang yung mid laner heroes ngayon na gusto mo. And yung Aurora for me, medyo mabagal siya eh. So kailangan ma-setup mo na maayos yung mga Frigibet. Ano ba yun? Yung Frigidaire? Frigid Glacier. Oo, yung Glacial Frigidaire. Basta yun. Oo, yung mga let it go. Let it go. Sakto sa sobrang init na panahon, kailangan natin magpalamig. Kailangan magpalamig. And the fact na napakadulas ng Blacklist International dito, remember, this is a Claude and this is a Benedetta. Kailangan mapwesto ni Lance yung sarili niya ng tamang hindi lang position, kundi pati timing. Tamang panahon. Tamang panahon para ma-hit yung damage output. Kasi masakit yan, yung mga Frigidaire. Mahirap talaga kung makita mo talaga yung nabigla ka na mapipix. Again, sa mga nanonood ngayon sa aming mga live streams, comment down below. Dahil meron tayong mga pamigay ngayon na be sure to follow us MPL Philippines sa lahat ng TikTok accounts and even, again, socials, YouTube, saan man sa social media dahil tuloy-tuloy ang ating laban ng playoffs until Sunday. What do you think about this draft? Comment down below. Oh, press 1. Press 1 if, nyo. if Blacklist International. Press 2 if Minana. Sa lahat na nagko-comment sa atin. And nga pala, Halu.
to Hello. the Indonesian Yeah, stream. right. They're watching right now. Dahil first time ever, may collaboration tayo with the MPL Indonesian Talents. Yes, Yep. sir. Na pinapanood nilang MPL Season 13 in their own language, which is Yes. Bahasa. Yes. First time talaga siya. So, talagang mapapanood din nila kung paano maglaro ang mga Pinoy. Selemat Pagi. Hindi ko alam meaning ng Pagi, pero sana tama ako. Feeling ko simplihan na lang natin, Terima Kasi. Terima, Terima ano kasih, yung thank Terima you. Kasi? Thank you. Thank you. Thank you. Alright. Thank you kasi kina-cover din nila yung laban natin. Syempre, Terima Kasi for covering MPL Philippines Season 13. syempre, champions kasi tayo eh. Kita nyo naman, di ba, 10 yun, no? Nagkabilangan kanina ng, Ng trophy. ng trophy. Eto na. Eto na ang ating may kita pa. Halos pantay, di ba? Parang ang pinaka-difference lang is the pushability again because of that Benedetta. So, eto pala, laban to ni Kirk at saka ni Edward. Oo Laban din to ni Spider-Man at saka ni Haji. Yeah. Ni Lancy at saka ni Yuen. Nagra-rundown lang talaga ako. Rundown ka lang talaga. Oo. Rundown ka lang talaga. Maganda din kasi tingnan. Kasi again, ito nga yung gauntlet format. Even on the day 1, magkakalaglagan tayo dito. And this is the first ever sa MPL Philippines Playoffs history. At unang laban, makikita natin kung sino makakuha ng magandang advantage and momentum. First game, Blacklist International Minana Evos. Rinig ba? Rinig ba? Rinig. Rinig yan, Rinig par. yan. At kitang-kita mo naman na sobrang hype na mga fans dito. This is a classic Fredrin versus Barats. Pero I think nag-adjust talaga na matindi ang Minana dito kasi bira mo sila makita sa ganitong Minotaur type ng laruan. Pinakita yun kanina, OSX yung stats eh, di ba? Ni Spider Miles. It's a 50-50 para sa kanya dito. So, I think mas comfortable ang Blacklist International in terms of the draft na nakuha nila. Saka mainit actually, parang iba yung naging rotation ngayon ng Minana Evos kasi ba usually parang si Spider-Man nagbibigay din ng vision. So since more on heal yung kanyang ginagawa, para hindi pa... Okay, the Architect! Getting the first blood in the top lane! Edward falling down sa unang pagkakataon. Wow, and how Haji managed to hold yung mismo river, dininay mo na yung vision na pwedeng matigay ni Spider-Man. So we're talking about vision for this Minotaur at they're trying to hold the possible additional trade sa AXP lane. Oo, ang ganda nung kill na yon, I think, para kay Kurt. Kasi sobrang beneficial yon para sa Yuzong. Makukuha niya kagad yung gusto niyang level. Kasi gano'n na yan eh. Kapag may Yuzong sa laro, ang nangyayari na kasi dyan, pag nag-dragon na yan, turtle na tayo. Yun Diretso na agad. Para naka-ready na sila. Kayo may kita nyo yung level gap. Yun yung signal eh. Yun yung signal. Siyempre, meron ka nang pwedeng pindutin na skill niya. Kahit na sino naman naglalaro para pag may level 4 na. Game na yun. Yan na yun. Turtle na yun. And actually, nauna siya ng isang level, I think, para dito sa top lane. Yep. And Edward now is almost halfway approaching level 4. So advantage on the first turtle objective. Ayun na! Mas Evos gonna hold that! Haji with the triple knockup! Kita mo naman ang init ni Imam God! Nag-adjust dito sa south! At nakakuha ng tatlo. That make that 2. Tatlo yung na-setup, dalawa yung nawala. 2-1. Sabi kasi natin kanina, once na nag-level 4, gagamitin na lahat ng mga skills. Tuloy-tuloy pa rin ang aksyon. Once na nag-level 4, tuloy-tuloy ang gana. At todo gana ang Blacklist International para sa first few minutes ng laro. Pero hindi umaatras actually ang Minana. They got 2 kills, a kill then. But that's 3-2 in favor of the Agents. Napakagandang setup play para dito kay Haji. So, ang layo, no? Parang athlete ng long jump. Yun ang nangyari nung moment na yun with the onward earth chatter as well. So, para dito sa Blacklist International, kailangan lang nila i-continue yung mga ganong klaseng setup plays from Haji. Or ang kinagandahan pa doon is meron pa sila pwede surprise play with this Benedetta of Edward. At dahil doon sa kill na yon or setup ng Blacklist, medyo nakahabol na or actually nakahabol na nga si Edward doon sa kill sa kanya kanina ni Kirk. Napakagaling talaga ni Haji doon. Again, it takes a lot of mastery to do that combo with the flicker onward. Hindi ganun kadali yun. So that's how they wanted to surprise Minana by up front. Dahil nga sobrang kunat nga ng lineup early game na pwede nilang i-sustain. So sa unang first 3 points na ginawa nila, they have the advantage. So tinapon na nga yung spear dito. No follow-up. And because of that, naibawi dito ni Edward yung first blood na meron siya, na nagawa ni Kirk para sa kanya. So, dito na mangyayari yung sinasabi nating mid game na makruhan sa laban na to. Paano na to eh? Pagalawan na to ng pagkuha ng tower.
At habang hinihintay nga ni Domeng ang second item niya, Corrosion Sighter is present for this Moscow pero not yet, Ate Chantel, for this. Kulang na pa. pwede sang bumabad sa mga team fight. Kulang pa para sa kanila. Ito may kita natin hero match-up. Win rate. Fredrin ay mas mataas. 69% on the Fredrin. Tsaka mas ano din kasi, mas nauna din yung Blacklist International doon sa objective kanina. But yeah, for Minana Evos dito, kailangan nilang mas mag-invest ngayon. Para kay Dome, nakita natin kanina yung difference in terms of damage naman doon sa Pokes against a Claude. Okay. Oh, wait lang. Susubok sila dito. Dito na welcome. Ito na yung Frigid Glacier combination. Medyo makuna this time si Sensui, pero magiging na ng damage out to Minana to get the kill. Black Dragon popped and Edward will dash out. That is a kill para sa side ng Hukbo. That's 3 ultimates. Kinumit para kay Sensui. Pinag-uusapan natin kayo yung timing ng isang Aurora that was well, again, orchestrated with the Detona's welcome dahil sinabay nga mismo kung kailan paglabas ng Detona's welcome, dun ka agad paglabas na rin ng ultimate ni Aurora. Grabe yung sagutan actually yung mga skills dito ng ating dalawang teams. Somehow, tumagal din yung pagkakakill kanina. But for Minana Evos, fully aware din sila kung anong pwede nilang kuhanin doon na sa laban. And look at the cold. Lamang lang ng very little para doon sa ating mga marksmen as of the moment. Pero malaking factor ngayon kung paano magiging initiation nila. Take note of the difference in terms of the itemization. So for Yue, inuna niya is the necklace of Durans. Tapos Demon Wings naman para dito kay Lancy. So more on damage ang gusto niya gawin. Damage talaga. Talagang gustong gumera dito. Tapos na ang panahon ng pahil-hil. It's time to deal damage. At gera kung gera. Gera kung gera. At mauuna dito ang Blacklist sa Turtle. Okay! It's a free Turtle. Hindi nag-contest ang Minana. Despite having a 100 gold advantage, hindi muna, I think, nire-respeto nila yung damage dahil kung nagsama-sama nga dito dahil nga sa tot naman kung sa isang Fredrin dahil din kay Yue also na hindi ba masyado naggamit din ng internal guard. Nire-respeto mo nila early on dahil laban nga ang damage ang gustong ipakita for the sustained lineup early game na Minana Evos. Masterful ang paggamit ni Sensui dito ng Fredrin. This is so dangerous. Na-pop. Okay, dito na welcome. Kinagat. Okay, inuntok. Sinong unang babana? Rigid Breath. Nilabas na naman dito. Habang yung Dragon ay nandun ni Dragon Tail. Haji is gonna fall down. Habang lumalaban na yung mga Javelin Spears. Ni Domeng na tumatagos. Dalawa ang makukuha na Minana na kill. Habang tower ang mapupush ni Edward. Parang umiiwas muna ngayon mga players natin from Blacklist International para magkaroon ng mas mahabang teamfight no moment na yun. But again, binabagit natin dito para sa Minana Evos more on fighting healers. Kaya din sila nauuna pagdating doon sa mga teamfight is because of the crowd control na rin doon sa Despair Stomp. So, imagine, Manjin and OSX, 6 minutes ng ating laban pero 90 lang. Yung kalang barya-barya lang. Barya-barya. Ang ano nito, ang ibig sabihin, parehas na Palitan ganda. lang. Siso game at parehas sa matindi. Wag lang talaga magkakapalitan or wag lang may maiipit pagdating sa positioning. Kagaya ng pwedeng gawin ng Minana. Actually, pwede din gawin dito ng Blacklist International yung ganung play. At ang ginawa nilang dito is nag-mirror objective push nila sa baba para hindi mo na mag-commit. And glad that you pointed out the gold lead dahil kanina on how the layering of skills is happening sa side ng Minana Evos. Yun nga kailangan din abangan. Oy, teka lang. Kurt, go on low. 1v1 with the great one. Kurt. Oh! No, alright. Score update, Edward 1, Kirk 1. 1-1 is the scoreline sa one-on-one situation ng XP lane. As a Blacklist International will try to steal the purple. Papasok si Sensui. Okay, kinagat ni Kaysen. Laban na daw to. Set up. After set up. Pero hindi tumama. Dito kaya. Yun na nga yung pagsugod ni Oheb. Blacklist International will take down Heroes doon sa bandang mid lane. Push na lang ang gagawin ni Domeng Nation. That was a quick reinforcement at ang ganda ng pasok doon mismo ni Owen using that blazing duet. Kung akala natin makukuha na siya from the Detona's welcome, naipit din mismo yung Minana Evos and forced to respond ka agad. And it's all kudos doon sa setup play na ginawa ni Hajen, even Yue. Parang nangyayari dito sa dalawang players na binanggit natin is yung kanilang layering of skills. Yung kanilang connection ay nagkakasabay. Parang after agad nung setup, merong diretsong Eternal Guard. So nagiging prolonged yung crowd control na meron sila. Kaya naging maganda din yung pagpasok ni Oheb doon. Magkakatest kasi dito ng mga connection eh. Kung papansinin mo, itong lineup ng yan, di mo kami ni Chantel, connected kami. Bakit? Kaya maraming salamat sa pa-blue natin ngayong araw. Buti na lang may blue. Nagkaparehas naman tayo ng damit kahit paano. Anyways, ang gusto kong sabihin dito, kaya ako sinabi yung connection. Itong lineup kasi na Minana, pick-up type eh. Kailangan after nandito Pa isa-isa. Oo, pa isa-isa. Ayun lang!
Okay, tingnan natin. Nagulat ako, maging ako nagulat. Oo ba? Para lang, Ako pala yun. tumahimik tayo tatlo, para tayo na-stun. Yung play mismo, ay, teka Oo, lang, Doming. pero nauntog! Alam mo yung mga ganong klaseng play, yung parang may kuya ka. Tapos sabi, inaway po ako doon sa may kanto. Biglang binalikan. Ang ganda ng sundot na ginawa ni Doming. Uy, pero yung sa may bottom lane. Grabe din yung naging balik dito. Oh, Heaven Yue. Kahit na nag-fall down si Edward, na-translate nila kaagad na mag-push sa bottom lane at isa na lang ang Ay. core na iwan sa baba. Tatapangan ni Doming. Sabi Grabe nga, yung attack speed. wala akong pakialam sa nararamdaman ni na OM dyan sa bottom lane. Pagpupush ako dito, grabe ang attack speed ko. Parang doon nakafocus ngayon yung side namin na naiwan. Sabi nila, men parang talo tayo sa team fight. Sa team fight, parang Ano tayo? kailangan pitas. Kailangan pitas. Ang tawag dito, the prutas strategy. Isa-isa lang. Kasi Pipitasin. Kasi pipitasin. Antay mo kasi mahinog yun, yung prutas. Delikado din kasi yung kumilaw. Maasim yun. Oo. So, ibig sabihin, hinog na yung damage output ni Doming dito. Kaya ang gagawin nila dito, Detona's welcome, spear, pitas. Pag hindi nila pitas, takbuhan na. Takbuhan na this. KKB na. Kanya-kanya takbo na. Kaso parang hindi yata makakatakbo mamaya kasi 3 seconds. Ayan na, narinig na natin. Ting, Lord na. Ayun, may tunog pala yun. Oo. Ngayon ko lang nalaman yun. Saan ko narinig yun? Dito, hindi ka naririnig. May naririnig yata ako na hindi ka naririnig. Ang special naman ng headset mo. Ayun, narinig ko rin yung ting. Oh, di ba? Sabi sa'yo eh. Kaya mo, OS. Ayan, naririnig ko yung Lord. Oo. Narinig ko sinisimulan ng blacklist. O yan na, ito. Nakikita natin na may mas magandang pwesto ang Blacklist International. You've mentioned about the prutas. The pitas-prutas technique na pwedeng gawin ng Minana Evos. Kaso nga, kahit nga wala din dito ang kanilang marksman, Doming can respond at any moment. Yeah. Pero nirespeto nila kung paano nila Lord Dance ng Blacklist International. They're masters at this as well. I think ang problem dito sa Minana kasi mas mabilis yung lineup ng Blacklist International. Claude Benedetta to eh. Oo. Yung Benedetta, ginawa yan pre-dash. Diba? So kailangan mong habulin yan. Kung isa kang Minotaur, medyo slow-mo ka eh. Slow-mo ang lakad niyan eh. Oh, parang ramdam mo lahat pa. Oo, kahit yung Aurora, medyo slow-mo din yung pag-setup eh. So, tingin ko, in terms of bilis, in terms of macro, mauuna talaga yung Blacklist eh. Kasi nakita mo naman, maging sa mga Torres, sila yung unang nakaka-split eh. Yeah, kasi again, the team fighting capability ng Minana Evos, they have been really perfect at layering that ultimate with the Aurora. So kailangan nila i-timing. Once they commit, kailangan nila paglahat. Oo. Kung merong second thoughts na pwede mangyari sa Minana Evos, that could be the biggest mistake na pwede makapag-push ang Blacklist International. By the way, kaya hindi din nagpo-force ng team fight dito yung Manana Evos kasi wala pang ultimate si Kaizen. Kaizen, oh. Very crucial yun. Ay, nako po! Ay, naku, alam nilang walang ultimate. Kakasabi mo lang. Ito na yung final blow na meron. Si Edward, nagkakamusan. Ay, yung spear. Bato, heaven check. Kapiling, 3. Pero sa likod, ito naman yung architect. Ay, Sinabaratan ngayon sina Yue. Wala si Yue dito. At mukhang dito susugat ang Mongko. Tignan natin. Oh, pero makukuha ni Shinsumi yung Lord. Susugurin niya pa. The Shinsumi instinct is real. Di ko pa maiwan. Tinadyan niya dito din. Habang ayun na nga. Ang mga recalls ni Shinsumi. Shinsumi Fredrin plus Haji is real. Sobrang gandang setup play para din sa Blacklist International. Imagine talagang nag-focus sila dito sa pagpatay. Makikita natin sa ating instant replay yung change nila sa target. Kasi diba nag-setup play si Spider-Man. Ito, ating Infinix instant replay. Merong setup play kay Spider-Man. Pero umangat bigla yung setup doon ng side ng Blacklist. Nag-focus sila kay Kaizen at kay Spider-Man. At this time, akala natin mabubuhay si Doming. Pero merong knock-up. Ayun, mananock-up siya dyan. Ayun. Ang ganda nung knock-up. Sino yung nag-knock-up nun? Yung Lord? Yung Lord. Tumulong pa yung Lord pala. Pero ibig sabihin, masyado nakafocus yung mga teams natin sa team fights team. na hindi sila nag-focus sa Lord. And that was the advantage na kinuha ng Blacklist International in taking that objective. Nagpupush lang ngayon sa bottom lane at si Domeng kahit nga dito, hindi nga nila ko yung objective. They're trying to melt this Lord kaagad. Kaso nga lang, they will be on a tight defense dahil nga madaming times na ang full commitment dito. Again, walang flicker yung Aurora na pwedeng gawin na i-follow up. Okay. Pero may ultimates na ready pa rin. Ang last 3 inhibitor turns sa Minana Evos ang dedepensan ngayon. Yeah, discipline na gaming na to. Para sa Black to the List International. Kumbaga, waitings na to. Waitings! Hintay lang muna ng Lord. Oh, kailangan lang maging disiplinado din Oo. kung paano sila gagawa ng play. Kasi ang kinagandahan dito sa lineup naman ng Minana Evos is good din sila pagdating doon sa may late game dahil nagsaspike yung damage ni Doming. Yeah. Pero para dito sa Blacklist, ang kailangan na lang nila i-continue is every time na merong objective, unahin na nila si Kaizen. At uunahin talaga nila ang kanilang kakayahan with the real-time win rate of 65% Ay, nako. in favor of Blacklist International. Hirap to. I think
Ang pinaka-kino-comment ko dito, yung galawan ni Mr. Sensui Instincts eh. Kung iisipin mo, hindi makapwesto yung Minana dahil sa mga pagharap niya eh. At oops, okay, kita namin yun, Oheb, chill lang. Secret lang ng lahat yun, Oheb. Chill. Oh. Meron pa namang konting oras para ibawin yun. Para bumalik. Ngayon, with the 40 seconds, tingnan natin yung position kasi yung vision eh. For me, yung position na vision na nabibigay ni Sensui, ang ginagawa ni Aji, papaunahin niya lang, ibibait niya, flicker in, onward. Masi-set up yung tatlo. At doon nila napapasok yung mismong Alexa Final Bow Petrify combo. Ito napansin natin doon sa may item, meron na rin Wind of Nature dito si Oheb. So, pwedeng idiin niya kay Domeng actually yung yung kanyang Blazing Duet later on. Pero antayin niya muna na magamit yung sibat na skill, yung may pushback. Yep. Para hindi siya mapin doon sa may wall. And kanina inaabangan din ng Blackest International kung kailan nga gagamitin yung dash away ng isang Mossop kasi yun yung pinaka-go signal. Oh no. Teka lang. Oh no. Hindi kasi merong ibang mga international tournament na delikado talaga yung boost na yan. Napanood ko yan eh. Napanood ko na yan. Naku po. Na yan eh. Parang nag-reminis din yata si Doming. Parang may napanood akong tournament. Saglit Teka lang. The spider senses tingling. Kumbaga. Na-contribute ka. Tumingil eh. Oo eh. Delikado kasi yun. Again, if you're a marksman, kailangan mo din maging maingat kung saan bush ka aapak. Kailangan malaman mo. Grabe yung senses ni Doming doon, oh. Baka biglang tumaas yung balahibo sa batok na sabi, Nay! May naramdaman ako parang yay, no? Wag dyan, para na mag- Pero ito, Sana lahat ng marksman, gano'n. ito, Manjin tsaka OSX. Yes. May napapansin ba kayong kakaiba sa posisyon ngayon ng Blacklist? Ano yung kakaiba? Si Sensui lang at saka si Oheb yung nandito sa My Lord. Ay, oo nga, no? And one thing to note, may Benedetta din na kailangan din nilang abangan because right now, Banana Evos kailangan din i-utilize Tama. kung nasaan ang data na kailangan nilang kunin against Blacklist International. Ay, ito na. Classic na to. Ito na. Napanood na natin to. Naririnig ko yung mga comms niyan eh. Mga comms niyan. Yung Ano? jungle, sasabihin niya. Dito lang ako, dito. Re-reset ko yung Lord. 28K. Gumaganon yun. Ayun, sinasabi natin eh. What a... Grabe naman si Doming talaga, kaibigang OSX. The force is strong. The force is strong. Ramdam na talaga ang Colton mismo. Haji wanted to make the combo work with the conceal play so the 2 resources na pwedeng hindi magamit ngayon sa May Banana Evos. Yun pala yung gustong gawin ng Blacklist, kaya nakapwesto sila dun kanina. Kaso si Doming parang may third eye eh. Iba talaga yung taas ng balahibo ni Kuya Doming. May naramdaman eh. Kung baga pag pasok mo sa venue, parang Baka may kiliti siya doon. Oo, may Kasi wag dyan. Wag dyan, may nararamdaman ako dito ah. Ramdam niya, meron siyang shake, rattle, and roll eh. Grabe naman. Tama. 2 times nangyari ah. 2 times na yan. Yung the Doming senses. Kung ano man tawag dun. At kailangan din nila tingnan kung saan pwesto ang Blacklist International again. Ay, si Kaysen. Ay, naku, naku po. Nabanata ng bagong cross sa bayan. Bulado. Tingnan natin. Nagko-call na ngayon ng Lord. Si Sensui, pero yung Dragon ay inabangan nila. Inabangan ng Dragon. DDR, G-Tech. At si Yue, mga kapitas. 4-on-5 situation. Dito, mga kalamang, for sure, mathematically speaking, ang Blacklist International. 30 seconds ang hinihintay nila para kay Kurt. Can Kurt make it alive? Can Kurt make it? Pero ayun, si Doming! Okay! Edward finally will pick off the gold laner. Pangatlong beses na yan, sabi ni Edward. Hindi naramdaman na this time ni Doming na nandun pala si Edward. And we really have to comment as well yung ginawa kanina ni Yue. Nasagip niya si Oheb with the Eternal Guard. Also for Oheb din yung position niya during at that time. Parang nag-ano muna siya, nag-lifesteal muna siya dun sa mga jungle. Parang hindi niya kailangan umuwi. Sama ako sa team fight agad. The great micro defense na ginawa nga niya doon para kay Oheb. Again, nakuha nga nila ngayon ang mismong objective. Okay. The National Detonas, welcome. Kami naman, it's our time to shine. Alright, combo. Imo Combo tayo. ni Pop. Imo. Ay, grabe! Ay, Transition! Ay, what a move! Grabe! At ang tawag natin dyan, Ay, Moskov! ang meron pa, tindahan ni paring Edward. Walang mga ultimates ngayon yung Minana, kaya magkukulab lang kasi international at go. Yun yung dot na meron. At yun na rin yung mini-road na nilabas. Knock-up sessions. Eto na ang Dragon ni Kirk. Pero kakayanin ba ito? Ultimate. What a Petrify. Haji Miguel, the double kill. At ngayon mabibitas ang Minana. Edward with an outplay. Transitioning to an endgame. Let's see. Pero walang. May depensa pa. Yun, may isang minions lang. Matidepensahan ba to? Ng side. Iba tayo Minana. pa. Isa na lang! Woo!
Grabe. Grabe yung naging reinforced adjustment on paano nila naikutin agad. Utilizing every possible item. Winter Truncheon, Immortality Pop, lahat. Grabe. Grabe nga yung teamfight na natin siya, Tils. Dahil sobrang sustain. Kailangan mo din i-outplay. Outplay lahat. Oo. And si Edward, na-outplay niya yung tatlo sa top. Ang tawag doon, what a move. Oo. What a move talaga yun. What a moves. What a moves, ang dami. Kumbaga, Kung merong what a tops, ay hindi, what a tops play din yun eh. ang ganda na sana nung pick-up capability. Pero pinag-usapan natin doon kanina, madulas kasi yung hero ng Blacklist International. Si Edward, gumanon oh. Tapos Paano? nag-wave din. Nag-wave din, gumanon. Ah, talaga. Pero ang ganda nung usage niya, timing kasi yon, pinaka naging on point yung eye for an eye, kaya siya nakatakas. And ito I was just thinking, was it a force of resources out of that Moskov dahil nakahuli nga dun si Edward. Yung isang attention nila, just kay Legend Zero alone, na nagamit ng ultimate, even yung Winter Truncheon, at little did they know, nandun na sa base yung Blacklist International, sinisira na lahat. Masasabi ko dito, nag-call, alam na ng Blacklist na okay, wala na mga ultimates, game time, and this is a team na they know when to finish, and they did. Oo, tsaka hindi nila talaga binitawan yung pag-turret push nila kanina kasi akala natin makakadepensa pa dito yung Minana Evos kasi di ba biglang nag-spawn yung minion, para isang guhit na lang talaga at yung humampas, makikita natin yan sa highlights, yun talaga yung pinaka naging maganda para dito sa Blacklist kasi hindi nila nga binitawan. But yeah, it all started nung nahahanap nila si Domeng, hindi makapag-push si Domeng doon sa may top. So sobrang gandang performance para yun sa Blacklist. What an amazing start for this best of 5 series. Blacklist International taking that game. Napakainit ang ating labanan ngayon pero bi-breakdown na natin analyst kung ano nangyari sa laban na yun. Thank you so much, casters. I'm joined here at the analyst stand with Coach Paolo Expert, the championship winning coach of RRQ Kaito. Coach, kamusta? Okay naman, ayun, pahinga kami ngayon at may ESL pa kami, so we're still practicing. Still practicing. Championship mindset, still practicing even after the regular season of, or the season of MPL Philippines is done. Now, nakita natin ang thrilling ng first game between Blacklist International and Minana Evos. I want to ask you, starting with Blacklist International, what's that one thing that you saw from their overall gameplay that you want to praise? Para sa akin, yung mga pick-ups ni Edward, yung mga key pick-ups sa Moskov, at saka sa pag-maneuver ng Blacklist around the map, ginagamit nila yung mobility nila with the Benedetta and the Claude para makapag-macro sa mapa. And that's why Edward is the MVP of our game. And I have to agree with Coach Paolo, Expert. Champions Arena, masaya ba kayo sa performance ni Edward? That's unanimous. Now I have a question here. Madalas na natin nakikita yung para sa mga pro players, EXP laners especially, prioritization ng C halberd. Care to explain? I think dahil may Minotaur yung kalaban, may heal, so kailangan talaga nila yun in terms of the team fight para yung Yuzhong rin, kasi yung passive nun, nag-heal, di ba? So yung si Halberd nakakatulong talaga yun para ma-decrease yung heal ng mga kalaban nila. Yeah, goods na goods. Kahit attack speed item siya, di ba? Maganda pa rin naman if you're gonna just take away the healing. And early on here, I want to talk about now Minana Evos. Meron ka bang isang bagay sa mga ginawa nila maybe in the early game that you want to point out? Para sa akin, for Minana, the advice I would give them is probably sa late game, as a Lord Dance. Si Moskov kasi, kayang-kaya niyang i-1v1 kahit sino sa side lane. So if they utilize the Lord Dance a lot better, they were engaging the team fight too early kasi dapat hinihintay nilang mag-flow muna yung opposite lane minion bago sila makapag-engage ng fully as a team. Yeah. Flow the minion waves before the Lords. At dyan natin nakita actually yung unfortunate na knock-up doon kay Domeng from the Lord itself. Now for this last Lord take, para sa'yo ba, was it a good call from the side of Minana Evos na to push it and try to contest it? I think they pressed the button too early for me. Dapat hinintay pa nilang mag-push yung minion wave sa opposite lane nga, katulad ng sinabi ko, before engaging fully with the Yuzhong Dragon at saka yung Moskov ultimate nila para mag-teleport. And of course, it's just unfortunate as well for Minana Evos that they're up against Agent Zero who parang laser focus siya looking for the Moskov. And I want to go back to that Moskov pick-up. Kasi sigurado ako, ang daming tao na nagtatanong, bakit first two picks sa red side, kinuha kagad yung Moskov?
Yung Moskov kasi ngayon, super strong late game. At saka yung damage niya, kaya niya mag-split push siya sa marksman. Kaya niyang tumulong kahit nag-i-split siya sa teamfight dahil nga pag nakapana siya, magte-teleport siya agad sa teamfight. Kaya super priority ng Moskov ngayon sa mga rank games at saka sa tournament. Okay, so I guess you could also say na Minana Evo's prioritizing the Moskov. They already knew that sigurado sa Lord Dances baka doon sila mahirapan. Having someone like the Moskov, di ba, with that global presence, kung tumama yung ano niya, yung ultimate niya, he'll be able to respond really quickly. Let's take a look at the stats and the itemization. One thing that I noted here is parang more often, parang ang dami ng mid laners din na nagpa-prioritize ng Necklace of the Runs even as the first item. That's usually a point of contention as well for the community. Pero para sa'yo as a coach, what do you think of the Necklace of the Runs first item for mid laners? Other than the obvious anti-heal nga, nagbibigay na rin ng cooldown kasi yun. So, super effective talaga siya early game. So, kaya inaagapan na nila yung mga healer type na heroes like Yuzhong and Minotaur, which Minana Evos had. So. Now, there's something I noted down here between these two teams na ever since the regular season, it feels like I'm watching a mirror in terms of their rotations maybe or their prioritizations. Did you feel the same way seeing that in game number 1 or did you see two completely different teams? Para sa akin, nanibago ako sa blacklist eh. Parang ibang blacklist to ngayon eh. Parang tama nga yung sinasabi ng mga tao na nagsusuper saiyan mode talaga yung blacklist pagdating ng playoffs eh. Super Saiyan Blacklist. Yung Blacklist Playoffs mode. Sigurado nakita natin. And I think one of the best ways to really show how that started was in the beginning, within the first 2 minutes, yung 3-man knock-up ni Haji, ginamit yung flicker as that Edith. Now, as we go through the stats here, of course, you see Edward's high GPM. We have to point out, again, he is the MVP. Full damage Benedetta. And there are some people saying that sometimes you can still go to, with sort of a hybrid Benedetta. Is full damage Benedetta really the way to go? Yeah, for me, I think so. Kasi most likely, mga 1v1 duels yung kukunin niya eh. So, kailangan talaga na full damage siya para manalo ng mga 1v1 duels sa side lane. Great itemization, great rotations, and of course, the focus on looking for that Moskov to take them down. And Blacklist International will take game number 1. For anything else, join the MLBBX KOF 97 Bingo Draw event. Take a shot at winning 3 brand new KOF collab skins and unlock their exclusive ID tags. Enjoy a sweet 50% discount on the first 10x draw and the daily first 1x draw. Don't miss out on this awesome opportunity. Kaba, Coach, nag-collect ka pa ba ng mga skins pagpasok ng mga diamante? Hindi na masyado yan. Tagal ko na naglalaro eh. So focus talaga sa sa coaching and analysis. Understandable, nag-champion din naman sa MPL Philippines Season 3 si Coach Paolo, expert eh. And of course, the Exorcist skin for Hayabusa and Granger are now available alongside exclusive items. More details on that. But of course, Coach Paolo, expert, will be joining us here in the analyst stand. For now, let's go back to our hosts, Mara and Hans. Thank you, Renmar. I wanna feel everyone's energy in here. How's everybody doing? Everyone's happy. Sounds like everyone's happy that Blacklist International won that in 18 minutes. I mean, it's been a long while since we've had MPL Philippines, and I am sure with the level of competition na nakita natin dito, especially with what Blacklist International showcased us, lalo na yung mga 1v1 plays ni Edward kanina, I'm sure that everybody else was hyped about that. Siyempre, they're performing with the best they can. Nandito nga si Mom Shu and si Pop Shu. Oh, di ba? Oh, ayan. Nag-cheer na ang ating mga agents. Pero alam mo, Hans, for the first time in MPL, we're gonna have our first official Bahasa Indonesia stream. You know what, Mara? Let's check on how they're doing. Mirko, Kabe, where are you guys at? Untuk teleponan dengan MPL Hi, PH. Mirko. Hi, Kabe. Hello. How you guys Yo, what's up? doing? Hey. How you doing? We're doing great. We're doing great, Mara. We're doing great. Me and KB here, we've been experiencing the crazy games. Well, actually, just that one game, but... Alam mo, ang lakas talaga ng appeal ni Mirko. Sa sobrang lakas. Gano'ng kalakas? Sobrang lakas na walan tayo ng kuryente doon. Now, balikan natin. Hey, welcome back! Are they back? Are they back?
Marco, I was just saying your appeal is so strong that we could not take it, and it went on a blackout mode. Yeah. I mean, this time, I feel like asking you, Mirko and KB, I want to know what you guys think about that very first game of the MPL Philippines playoffs. Right. They're thinking about it. Thinking about it deep. I think they're talking. I think they're saying that was really great. Yeah. We thought that was awesome. Yeah. That's what And then Marco's KB saying. was like, oh, okay, this is amazing. Everybody Yeah. else was like, whoa. And then everybody else was like, yeah. Of course, in 18 minutes. They finished it in 18 minutes. My name is Marco. Yeah. Yeah, and I can't wait for this to go to game 5. Yeah, okay, that's what they said. Okay, we're gonna wait until we could hear what they're saying. What about for you? Were there any surprises for you during that time? I mean, honestly, I was very surprised with yung the way nila, the execution of the game. Kasi technically, these two teams are somewhat waiting for the right time to strike. Pero in this matchup, hindi ganun yung nangyari. Una pa lang, bugbuga na kagad. Una pa lang, may 1v1 place na. There wasn't even a Lord fight just yet. There were many fights that were away from objectives. And I feel like for the next preceding games, marami pa tayo makikita ganun. Alam mo, best of 5 to. Anything can happen. But you know, how about, let's go straight to game 2. And we're Okay. gonna go back to our casters. Casters, pasok. Maraming salamat, Mara and Hans. Kasama ang ating first ever collab casters, Mirko. Yeah. Shoutouts to the Indonesian At si fans KB. and si KB, ang mga known MPL casters out there. Thank you so much to the Indonesian fans na nanonood sa atin ngayon. At bago tayo bumalik sa bakbakan, shoutout muna sa ating official sponsor, Smart, maging parte ng digital transformation sa mundo ng connectivity. Say hello to convenience, flexibility, and local connectivity with the Smart prepaid eSIM available na digitally. Digital delivery through Smart Online Store for only 99 pesos. Wow, 99 pesos lang. Ayun. Yun. Kahit saan ka pa sa Basic Pilipinas. lang. Oo. Yan, approved yan. At syempre, dahil sobrang ganda nga ng laban na yon, Infinix GT Series, you can outplay the rest. Brought to you by Infinix, the official sponsor of MPL Philippines Season 13. Be unstoppable and outplay the rest with the Infinix GT series. At mamaya, gagamitin na din natin ito pang selfie. Pang one games. Pang Oo, one games. actually, nakita ko pa kanina nung Why not? pinaprepare yung mga ginagamit na cellphone Yes. ng mga players natin. Kita natin yun. Nakita din natin ang matinding outplay ni Mr. Eduardo. Oo, yung kaninang Petrify. Meron pa nga moment, di ba, sa game na parang tayong tatlo ay Napatingin na lang. natahimik din. Kasi nanonood, kung hindi nyo na itatanong, pati kami umiikot dito, nanonood. Oo, sinisilip din namin Sinisilip yan. na Ngayon namin. lang kasi yung pagkakataon na meron kayong malaking TV dito. Tapos Oo, ini-enjoy namin oo. yung energy ng Oo, crowd. dati ito lang yung pinapanood natin, pero nung nakita na, pag naging ako, nagulat ako, uy, may setup na ginawa si Kuya Imam God. Tapos, anak ko, ang tanong dito, yung Minana, parang may nararamdaman akong ano Anong eh. nararamdaman May mo? nararamdaman Ano yun? akong jitter factor eh. Oo. Big words yun ha. Jitter factor. Wow. The JF. Naintindihan mo yun, yung jitter factor? Oo naman. Oy, ganun, no? May konting May ano. na-feel ako eh, na parang may onting kabay eh. Siguro parang yung sa execution, oo nga, parang dumudulas minsan eh. Oo eh. Pero ikaw sa ganitong pagkakataon, huwag kang madulas dahil available na nga MPL Philippines livestream ang guessing game sa TikTok. Manood ng MPL matches sa TikTok para makasali sa guessing game. Bago nga to, para suportahan ang inyong team at manalo ng Game Boy. Paano makasali? Pumunta lang sa TikTok, pumunta sa MPL Philippines TikTok channel at MPL PH _official. Pindutin ang ating official live stream at pindutin ang ongoing guessing game para suportahan ang paborito niyong team at manalo ng points. Yun! Yun ang complete example kung bakit kailangan mo talaga maging active sa TikTok. Oo, kaya kahit kayo mga nandito sa venue, go! Pwede nyo diba, Oo, habang nanonood kayo ngayon, MPL panoorin nyo rin sa phone. Oo, MPLception. Kung gusto nyo mag-comment, comment lang kayo dyan. Binabasa namin yan. Go ahead and bring down your mismong insight sa draft. Kasi again, nagkakaroon tayo ng giveaway sa mga diamonds at syempre ngayon, dahil nga kanina, may goodie bag lottery. Aba, kung game best of 5, dapat abangan mo din kung kailan ka pipindot. Oo. Abangan nyo lahat yan, especially to everyone and especially to the international viewers. Kaya nga rin tayo merong international stream. I think, eto na eh. Tingin ko yung game 1, important yan sa best of 5.
Ano yan eh, yan yung pang ano mo eh. Yung momentum starter. Momentum Oo. starter mo eh. Tsaka yung Blacklist, known kasi sila sa ano eh, gapang games. Oo, pero yung kanina naging performance nila, parang sila yung nagpagapang din ng kalaban nila. Nakita din natin ng Blacklist International how they went through history kanina kung paano nga inangat din ng mga throwaways ni Oh My Venus and Wise from M3. Napaka-core memory din sa atin kung paano nga din tinuloy ang influence ng lakas ng Pinas. Yeah, Dahil tinuloy nga nila ang mismong championship kampiyonato ng Pilipinas. Yeah. At kung babalikan din at sabi mo nga, gusto ko balikan ni Pinoytot mo kanina about Minana Evos. Madaming times na na-pressure dito ang mismong side lane din. Nagkulang sila sa damage. They were answer of the layering skills. Kaso nga, that was the answer. Anong follow-up damage kung maputulan or mapitasan sila ng isa? Tingin ko, go back to the roots na yung Minana. Kung Oo. gano'n. Kaso ang problem, pinaprayo-ban kasi yung Paramis Matilda. So napipilitan sila dito na kumuha ng action type din na... Para may counter go. Oo. Pero kasi usually, parang ang trend kasi, siguro tinry yung baguhin namin na Evos. Kasi diba ang trend nila before, pagka na-ban yung Rafaela, yung Este, Yung tatlo, oo. oo, yung mga Matilda pala, dinediretso nilang Florin. Florin, or rumerekta sila Rafa eh. Oo, kaya Rafa, Oo. any of those heroes. So, magbabago yata ngayon ang ating drafting. Yeah. Dahil yun nga, blue side naman ngayon ang Minana Evos. So, Yeah. inuna nila yung Arlot and even Louie. At may priority sila ngayon sa gusto nilang kunin. Again, Coach Bonchan respecting also the Angel and the Harith na ngayon. Ang Harith even in our games, napakahirap talaga. Para sa it's an anti-marksman hero Ayaw na nila. pwede talaga tapatan lahat. Kanina naban din yung Harit na yan. Pero ang pagkakaiba kasi ngayon, may option kasi ang Blacklist International na wag munang magban ng isang utility type. Kasi kahit may dalawang pick sila eh. Ayan, so bawal yan. Ayan Paramis open ngayon. Okay. Pili ko Faramis yung maganda dito kasi ginagawa nila yung... Naka-Fredrin, Parang Fredrin is the flavor. Oo And eh. answer Oo. sa lahat. Dahil nga hindi nga naban dito ang Baksha, open din na kunin ng Blacklist International ang perfect counter sa Fredrin na ito. Okay. Ayun na, ninakaw na rin yung Paramis. Wow. Bilis ng sagutan ng mga Agad-agad. picks natin. So, parang na-foresee na rin dito nila Coach Boncha na, ayan, ang next nila na pwedeng kuhanin is Faramis. Question dito is, kukuhanin ba ni Lancy yung Vexana? Ay, yung Valentina? Valentina ba, si Lancy, o kukuha ba siya ng Vexana? Or ipaprayo na ba ni Miles yung Hero niya. healers? Oo, yung healers. Kasi yung Minotaur kanina parang medyo gulans eh, no? Hindi siya maka Para pagkabit niya ng Minomas Fury, kailangan tumama yung mga Despair Stomp niya. Ayun, Ayun, Moskov ulit. So Second time around. part talaga na strategy nila kung tutuusin yung Bosco. So ibig sabihin, kailangan nila dito ng pang-prolong. Oh, Novaria. Wow. More on vision naman. Vision, yung long range. At kanina nabanggit ka din sa analystan ni Reptar and also ni Coach Pau na may late game power spike yung Moskov na to. And for now, maybe Minana Evos, na foresee nila na in case magkulang sa early game, bawi tayo sa late game. Yeah, it's the same for Coach Bonchan. You have very slippery Benedetta in your hands. Plus, meron ka pang Baksha. Mabilis na naman yung lineup ni na Coach Bonchan. Look at this, meron ka pang Paramis. So lahat yan kayang umall-in doon sa Novaria. Every time na hindi tumama, yung tawag ng mga players dito yung pagpumukol. Ano yung pumukol? Basta yung banat, yung star shatter. Ah. Oo, yung tawag nila dyan. Yung pala yun? Pag pumukol na Bagong yung term yan, pag pumukol na yung Novaria, the problem here para sa lineup ng Aminana is ang bibilis nitong lineup ni na Coach Bonchan. Abangan nila yung pukol, easy pick up sa Novaria kasi may Paramis, may Baksha. Pag pumukol, Pag pumukol ang sanga ng isang ibon, yari ang ibon. Basta Ayan. yun na yun. Sobrang lalim mo talaga ngayon. Na gusto ko talaga pag maintindihan. pumukol, magkakabukol. Wala. Kakabukol. Meaning, ang bilis. Sinabi to ni Coach, kanina ni Coach Paulo Expert kanina na mabilis yung Benedetta eh. So, hindi ako magtataka kung pwede mag-load ulit dito ang Blacklist. sina Coachy, Coach Bonchan. Yep, and binanout na din dito ang Minotaur as well as the CC. Also, isang favorite din na, favored nga na i-ban out ang Hellcurt dahil we can actually agree na pwede rin din ang Baksha na yung jungler dito. But so far, parang they're trying to turn this because may nakita din tayo sa ibang region na niro-roam din to Oo. Niro-roam din yung Hellcurt eh. Tsaka factor talaga, ibig sabihin, parang dito for Minana Evos, ang taas na respeto sa mga global na type of heroes. Ayan, speaking of global, isa sa mga global heroes doon is si Cheap, so ayaw nila dito ng pang-teleport. So parang you're left with, kung ikaw yung Blacklist, parang post 5 ba dito yung Faramis kasi viable naman siyang post 5 din or mag-hard tank pa rin dito.
din Yeah, dito. hard tank. Wala na si Edith, wala na si Arlot. Hard tank ata to, Chantel, for Hard me. tank. Oo, kung ikaw ay si Haji. Tingin ko, make it simple si Bonchan dito eh. Yue on the Paramis, pwede. Unless tapatan nila yung Novaria, no? Ano pa ba pwede pang tapat dyan? Vexana? Mage na hero. Oo. Pwede pa nga silang pwede pa silang maglilya dito eh. Ayaw nga, may dulas pa. Hindi, good thing that you mentioned that kasi kung gusto mong i-force out yung mga dash out na isang Moscow para hindi nga sila makapenetrate agad, yun yung pwede gawin. Again, Spider-Miles average 7 assists per 10 team kills this season. So the highest among all players with minimum of 20 games played. Spider-Miles on the roam. Oo. Tingnan natin kung kakayanin ni Spider-Man. Ang bilis. Again, ang lineup ng Blacklist International. Ito yung madulas na ube. Kung may ganun man, usually malagkit yun eh. Pero ito madulas. May gatas, kumbaga na may condense. Parang, merong ube champurado share ko may lang. champurado. Talaga? Meron. Oo, kasi isa pinupuro ko yung ubi halay eh. Oo. Parang ganun yung gustong gawin ng... kaya kailangan nila ng catch. Ayun yung catch nila, yung Tirizda. Ayun nga, kinuha na yung Valentina. Sino? So, Valentina mid. Rome. Rome. Or mismong Novaria room. Or Novaria Rome Novaria Rome. Novaria Rome. Novaria Rome. Medyo goals kung i-roam natin. Ako lang Kasi sa it's a good damage point if ever. na nakita mo ito agad, Majin. Kasi you were talking about the Valentina early on dahil nga merong Faramis. Kung extended team fights ng Libinana to Minotaur, gusto nilang gawin to against Blacklist International. Kaso, tanong nga lang, yung backline kailangan depensa na agad. Sino magdedepensa ngayon ng backline ngayon na either for the Moscow or for the Novaria? Oo nga, kailangan mauna sila dito lagi. Kailangan sila yung magsiset up ng play. Oo. Novaria Rome. Tagal natin din nakakita nito, no? For in a while. Oh, yes. Uy, Grok! Graki. Okay. Graki. So, for the Grok dito, yan yung usually maganda din pang sagot sa Novaria kasi pwede siya sumalo ng mga Star Shatter. Or, pagdating doon sa late game, mabilis din na mag-reset ng mga objectives with the Guardian's barrier. So, magiging crucial dito para sa Minana Evos yung magiging performance ni Lancy pagdating doon sa... Pwede kasi siya yung mag-wall charge, gayahin niya, para yun yung setup play naman nila. Kung may possible na mga ganong outplay. But I think in terms of lineup, nakuha na naman ni Nabon yung gusto nila mangyari. Fast-paced na naman eh. Dulas at kunat. Yun yung lineup ng Black ngayon. Kailangan maging ready dito yung Minana. Dapat matitindi yung mga Star Shatter na galawan vision game ni Spider-Man dito para malaman niya saan manggagaling yung Baksha, saan manggagaling yung Grok, and lalong-lalo na yung Benedetta. Well, pati nga yung lineup rating in favor for Blacklist International kasi pinag-usapan natin kanina how the backline will be penetrated for Minana Evos. So either you force out because there were moments in the game kanina na napo-force out nga, but it's game number 2. Itutuloy ba ito ng Blacklist International or babangon nga ba ang Minana Evos for this game? May kita natin na difference dito in terms of pagkuha ng jungle is tumulong si Domeng. Okay. Munti ka na. Wow, muntik pang manakaw ni Haji. Parang kanina pa nagkakaroon ng pangbibiglang plays. Action to. At ginamit din niya nga yung flicker agad-agad Oo. to delay that Fredrin sa first minute of this game. Pero good attempt para kay Haji dito. May vision siyang makukuha. Pero tutulungan siya ni Lancy at ni Spider-Miles. So parang ang nangyayari dito since more on the mages yung hero ng Minana Evos ay talagang nagkakaroon ng vision. Ay! Na-reset ni Kaizen! Yung purple! Okay. Na-miscalculate niya yung damage ng purple. Medyo may delay ng onting segundo dito. Si Kuya Kaizen. Well, bumaba din sa hila din doon. And slowly, the delay na ginagawa nga dito ni Haji, slowly being on their favor nga for this one. So, kailangan nila banda kung saan nga yung mga point of entry, kung saan manggagaling yung Minana Evos. Kasi Ate Chantel, early game pa lang madaming pwedeng maikutan dito si UA for force out, even for ganks. Kaya nga nakabantay din dito sa XP kasi that was the first priority sa game number 1. Tsaka yung din dito, vision na binibigay ni Haji. Take note because of the Petrify and nag-crack din ng Blacklist International. Dalawa yung naka-purify para dito sa Minana Evos. Wow. At parang same pala, no? Claude at saka Moscow pa rin. Yan ulit. Laruan lang yan eh. Mamaya pa natin magkakaanuhan yan. Pero kanina dun sa first game natin, nagkaroon na ganun ng setup play dun sa may turtle spawn para sa Blacklist International. Pwede lang i-replicate para sila yung mauna. Pwede namang kontrahin dito ng Minana Evos. Speaking of contra, Doming also hitting level 4, pero Kaizen
May posisyon ngayon ng Minana Evos, but Haji hindi pinapabayaan din. Mula ng Bishop, pero minakap sa likod. Galing kay Kirk. Wala pang ultimate si Doming dito, so walang spear na mangyayari. Sensui, but Kaizen will manage to steal. Okay. What ultimate retry mula kay Kaizen. Medyo nalito ko doon kasi usually ang nakikita kong Predrin na si Sensui, pero si Kaizen din. Ang bagong crush ng bayan, easy combo. Predrin, ultimate retry. Sa atin yan. Maganda yung paggamit niya din dito ng kanyang taunt. And during that moment, walang nagamit na ibang resources dito para sa Minana Evos. So, very little pa lang naman yung kalamangan. And look at Lancy, talagang pinrioritize niya na makapag-plato dun sa may gitna. And habang prioritize nga yung gitna, may kasama natin yung recall for Lancy. And this is purely confidence na kaya din niyang tapatan yung kanyang mid lane. Akala na ng kabato. Grabe yung pinapakitang amba ni Lancy doon sa mid. Ayun! Meanwhile, okay, Blazing Duet. Blink out, Abyss Walker. Domeng, wala to. Oh! Spin! Mula kay Haji. Napakagandang comms dito para sa side ng Blacklist International. Hindi din siguro sila sanay na walang heal dito si Spider Miles. Parang wala na din siyang gagawin during that time dahil ang gamit niya dito is Novaria. Yeah, Novaria. Again, kilalang Minana Evos pagdating doon sa mga fighting heroes. Or fighting healers, yes. At dahil dyan, lumamang na si Oheb pagdating doon sa may gold lane. And we really have to commend yung rotation na ginagawa dito ng Blacklist for the space para kay Oheb. The confidence ng Blacklist International here in the bottom side. At nagpapalitan nga sa Recalls. Meanwhile, on the XP lane, penalty zone kay Sensui. Kirk, volado. Kirk, pero may passive yan. Goods pa rin si Kirk. Medyo makunatin si Kaizen. Patsinsui, sino-cover lang. Okay, tumama dito yung spear. Mag-go ba si Domeng dito? Domeng, hindi niya pa rin pinaabangan siya ng Blacklist. At yun na nga, Blacklist will take the kill together, of course, with Yue and Oheb na nag-ultimate. Grabe yung delay dito na pagkakagamit ni US sa IMU niya na Netherrealm. Mga 0.2389 seconds bago niya gamitin. Wow. Ibig sabihin, kailangan niya i-calculate kung kailan niya gagamitin yung mga skills niya. Again, mas prolong ka pagdating sa teamfight, ikaw mas may edge. Yun ang ginagawa dito ng Blacklist International. Pwede na lang i-replicate dito sa ating turtle objective. And ito yung binabanggit natin na pwedeng pang-reset na Grok sa objective. It's the combo with the Faramis and the Grok. So kung kailangan paulit-ulit nilang gawin to, precise at tama ang mismong pagpindot Ang galing. ng Netherrealm. Yeah, ang galing din nung pagpindot ng Grok Block. Another reset. Para kay Haji, ito na yung mini-mention nga kanina, the opportunity of this Grok. So Haji really stepping up sa laban na to. Pero anyways, may mangyayaring laban. Sa gitna, si Kirk penalty zone on 3 pero volado na siya. I think that's late. Tingnan natin, makakuha siya ngayon. Oheb with the free kill. Oheb, BMI out. Spear will connect. Will Domeng go? Hindi. Tingnan natin, Haji ang may iwan. Haji, matutot lang ng onte. Folks coming out from Lancy. Hindi tatama dito yung pukol. Spider-Man ay magbabak na. Hindi pa rin titigilan muna ni Kaizen yung turtle, pero reset pa mula kay Haji. Tignan natin, Grok Block. May vision ang Blacklist International. Grok Block. No Grok Block. Free turtle para kay Minana. So ang ginagawa ngayon ng Minana Evos to compensate yung kagandahan din ang ginagawa ng Blacklist International in terms of hero kills is sinesecure na lang muna nila yung kanilang mga objectives. So in terms of goal difference, medyo almost same. May difference lang pagdating dito sa mga mid laners, both Lancy and Yue. Pero kung titingnan natin sa build, more on hiwa-hiwalay naman. So merong si Swift Crossbow dito si Oheb. Actually, pa-isa-isa niyang binuo kanina. Nag-chapsuy muna siya. Tapos dumiretso corrosion side kanina dito si Domeng. At magandang utilization din kasi again, that's how you sustain your lane. May konting kunat, pero ngayon, Sensui, iniikutan nga ngayon na si Kaizen. That's the stun, that's the taunt. Inabangan yung Abyss Walker, kaya nag-spear ngayon mula to si Domeng. Pero merong magandang ultimate doon. Si Lancy pero hindi pa rin natitigilan. Habang Germs lang ang natamaan ng ultimate ni Kaizen. Blacklist International out-witting Minana. Pero actually, wala pala si Edward. At doon sa likod si Lancy. May damage output dito ng Minana. Kaya go pa rin sila. Lancy, confident si Lancy sa laban na to. Spider-Man with a vision. Meron bang Star Shatter? Tatamaan si Haji. Focus lang muna. Lancy. Tore lang muna ang i-go. Recalls mula kay Lancy. Okay, very aggressive talaga si Lancy ngayon sa ating laban because of the passive na rin ng Valentina, yung kanyang primal force. So level 9 kasi versus level 9 and level 7 and level 8.
So yung damage na ay talagang mas tataas. And we have to commend as well yung pa-back up kanina ni Kirk during that moment. So Enchanted Talisman, pwede siyang dumiretso ng Lightning Truncheon para dito sa game. Actually, even Glowing One para mas may pitik ng damage. But para naman dito kay kay Yue rather, Necklace of Durance most probably ang next niyang i-build. At naging different din yung adjustment ni Edward dahil nga may kunat nga din dito ang Minana Evos. From game number daw, si Halbert in Hunter Strike. Superiority on the damage dahil mismo din ni Terizla, anti-Cura. So there's an exchange here for defense that they want to capitalize kung ano nga yung nasimulan nila. That's 700 gold lead at hindi bibitawan ng Minana Evos. Another free turtle objective na hindi makuha ng Blacklist International. Hindi bumibitaw yung Minana dito sa kahit na nagkakaroon. Kahit na nagkakaroon ng lead yung Blacklist. Ang nakikita natin ginagawa ng Minana dito, dinadaan nila sa... Ay! Bumalik si Oheb, napilitan siya! Oh, okay! Nandoon si Haji, marinig na siya. Tingnan natin, Oheb will survive. Nice placing duet. Habang ginugo ngayon si Haji. Alam dito na Minana na wala nang magagawa yung Blacklist for the backup. What a spear mula kay Domeng to start off that play. At willing din si Haji i-sacrifice muna para hindi makuha dun si Oheb. Again, nagbabantay sa naghihintay sila ng item. Pero yun nga ang ginawa nilang follow-up. Finally, that was the kill na hinihintay din ni Domeng. Yeah, and commendable na Minana dito kasi hindi sila bumibigay kahit na ang daming mga nagiging early game advantage ang Blacklist International. They know they roll. They know yung roles ng bawat isa. Clear lang muna Spider-Man. Poke mo lang kay Lancy at wag lumaban ng 5-on-5. Okay. Sila nakawin to. Actually, hindi nga 5-on-5 to. 4-on-4 to. Tingnan natin. Babanatan nila ngayon si Haji. Haji, nasa loob ng netherrealm ni Yue. And that is the discipline ng Minana. Magbaback sila ngayon. Grabe gumamit ng Shadow Strike dito si Lancy, kaya din nahihirapan yung ibang mga players ng Blacklist International na pumasok. So ano na lang to, pagalingan din gumamit actually ng Netherrealm with Yue and Lancy. And ang ganda ng mga Astral Echo dito ni Spider-Miles. So for Blacklist International, pwede lang gawin is yung pagpugak gaming muna. Sila muna yung mag-split push ngayon at bigyan ng space din si Oheb na makapag-farm para makahabol din doon sa difference in terms of gold. At ayun ngayon pwedeng walking winning condition ng Blacklist International. So doon nga nanakawan nga doon ng purple, yung Baksha or Sensui. So ngayon yung paglatag lahat ng Astral Echo, sobrang beneficial talaga sa lahat ng hero lineup kaya namin na Evo. Dahil they want to capitalize on damage. Kaya sabi niyo kanina, ang space na kailangan ibigay kay Hot, kailangan talaga yung tuloy-tuloy. Then again, full damage ngayon ang gustong i-build ng Blacklist International. They're just forcing Blacklist to respond. Mind you, there's two Purifies rather, sa Minana Evos na pwede lang gawin against Blacklist International. Kaya matapang ang Minana dito. Sobrang commendable din ang ultimate ni Spider-Man na minention mo lang OSX. Napakalupit ng Minana dito, dumisiplina sa sarili nila. Hindi bumibigay sa first 5 minutes na nakikita natin lumalamang ang Blacklist. Look at the damage dealt, especially Lancy. Patagad. Especially Lancy on the Shadow Strikes. On point. Let's see, penalty zone. Mag-zone lang to talaga. Okay, napa-ultimate na ngayon si Yue na magamit na. Pero Prince Bomb hindi pa habang napakaganda play si Yue para kay Oeb. Pero wala na si Shinzui. Wala doon na rin si Aji. Boxer coming in. Lancy ang natirang. Ang isa sa mga natirang original sa Aether Clan. Pinapakita tayo na magandang galawan. Dalawa ang wala sa Blacklist. As Minana will take the tower in the mid. At mukhang magta-transition pa sa Lord. Grabe yung sustain dito ng Minana Evos and napakaganda dito ng positioning nila kanina. Spider-Man parang nasa likod lang siya pero nagse-set up siya dito para sa mga teammates. Again with the Astral Echo. During that time maganda sana yung pasok dito ni Oheb and even Edward doon sa may backline pero hindi pa ganun kasapat yung damage. And kung titignan natin dito, difference in terms of the heroes kasi this is Valentina versus a Paramis. So Valentina kasi meron pokes Shadow Strikes. Napakaganda dito ng difference nung or yung terrified ika nga dito with the hero of Lancy na kailangan lang nilang ituloy ng ituloy. Siya ang nakikita kong dito siya nakikita kong action man dito kapag nawala sa tagilid. Okay, tingnan natin penalty zone. Nandito na naman si Lancy with a bomb. Lancy another. Tingnan natin, Pulado. Domeng, meron pa bang spear? Wala na. Spear, pasok! Mag-aasim ba? Mag-aasim ba? Walang asim movement dito. MPL Philippines kasi to as Minana will take the tower in the mid lane. The bombs are real. Ultimate para kay Edward dito. Trying to go for Lancy. Lancy. At doon nawala si Lancy. Nice move para dito kay Edward kasi alam na very critical na makuha dito si Lancy. Yung passive ng Paramis ay hindi niya magagaya. 25 seconds pa bago mabuhay. Alam nila na pag Spectre State ay merong stun konti sa gilid. Ilalaban nila to. Sabi nila kahit wala si Lancy, kaya naman dahil may damage shot punta. Penalty zone, sabay.
napakasakit na ni Doming Nation. Meron na rin siyang Wind Talker. So even without Lancy, confident pa rin ang hukbo. We also have to commend dito yung mga bitaw ng skills, yung Astral Recall ni Spider-Man. Merong burning effect against sa Blacklist International. And kung titignan natin dito in terms of turret push, ay nakakalamang si Domi ngayon versus OHEB because of the space na rin. Dahil sila din naman alamang dito sa ating laro. Nakasira na sila ng inhibitor turret sa may bottom lane with 6K gold lead. Another knock of the purple out of Blacklist International's hands. So ngayon, kanina, yung taunt talaga yung frontline na kailangan nilang bantayan dito. There are cases kanina na in the frontline, Sensui was the first one to go at nahihirapan nila yung sustain. Yung sustain game ngayon namin na was being utilized against Blacklist International dahil ngayon damage hindi pa nga nag-show. Pero may play ngayon si Legend Zero. Nag-risk si Agent Zero dito with a play. Pero nawala siya agad. 30 seconds down. At kung na sumakit yung damage shotgun ni Spider-Man sa makakuha niya rin yung shutdown. At abarutira. Yung damage shotgun ng Minana ay sobrang confident na. Apat ang wala sa Blacklist. 7.2K lead. At mukhang lead na to. Marireset nila ang series. Magiging best of 3. 1-1 in favor of Minana. Napaka-intense. Napaka-intense ng reset ng Minana Evos from the loss from game number 1. Ganito maghabulan sa unang araw ng best of 5 sa playoffs. I like it. I like what I'm Umpisa seeing pa lang, there. I like what I'm seeing OSX. I like what I'm seeing Santel. Yung kalawan ng Minana dito, wag tayo bibigay. Sige, lumalamang sila early game. Pero they kept their composure. They kept their roles in the lanes na meron sila. To the point na ang sakit na ng power spike ni Lancy. Yung mga pokes hindi na nire-respeto ng Blacklist. Tsaka na dito, di ba, yung Astral Recall nung Novaria, nahihirapan sila umalis doon kasi meron pang slow, meron pang terrified rather nung Shadow Strike. So yung dalawang magic damage dito ng Minana Evos, pumapatong during team fight na hindi na napapansin. Hindi na napapansin. So parang merong kumunoy Oo. dito yung Minana Evos during that time. Tama ba, quicksand yun, no? Yung kumunoy. Yung oo. kumunoy, oo. So yun nga yung quicksand of death na inaabangan nga din, or kailangan din bandin. Kasi kanina, may lumapit lang doon, yun yung frontline na kailangan din iwasan ng Blacklist International dahil ang daming ang pwedeng follow-up na pwedeng ibigay. Yeah. Hindi nga umabot sa mentality yung power spike yung Moscow dahil nga ang bilis kanila umikot kanina. And how they respected Blacklist International power spike from maybe from 5 to 10, yung Moscow hindi nagpa-follow up agad. Oo, hindi. Respeto muna. Farm lang muna tayo. At gawin natin yung poke lang muna. Ang tindi dito kasi ng combo Terrify, madaling mapatama yung Star Oo. Shatter eh. Ano lang talaga siya, parang haharap din lang eh. si Lancy doon, merong Terrify, tas Yeah. diretso na patong-patong skills. Kasi sinabi natin kanina, mabilis yung lineup ng Blacklist International. Pero hindi natin kinonsider. Pag na-terrify ka pala, parang ang lagkit ng Nandun ka pakiramdam. lang. Kasi yung yung Novaria, maglalagay. Yung pabilog niya, yung gumaganon sa Yung Star gitna. Shatter. Yung pabilog chi, Yung Astral Recall. yung Asta Recall, yung pabilog chi, tapos easy connect nung nung Star Shatter after nung Shadow Strike. Basta yung combo ng dalawang mage, malagkit. Tsaka mahapde. May cravings sa ngayon sa kakanin ha. Pero iba to natin sa ating analyst score ngayon sa game na yon. Reptar, ka na bala. Thank you, casters. Minana Evos takes game number 2, 1-1. Coach Paolo Expert and I, we were talking here. Novaria Valentina, risky yun ngayon sa meta natin, pero gumana para sa Minana. Yeah, last on pick siya. Actually, hindi ko rin siya in-expect na pipiliin. Kala ko yung Novaria post 4 na eh. Yeah, I'm pretty sure that's what everyone was thinking at the same time na parang, talaga Valentina nung lumabas siya sa second phase. But looking at the picks, paired up with a Fredrin and of course a Terizla, were those the right picks to make a Novaria Valentina work? Yeah, yung Fredrin Trisla kasi, pag nag-Novaria Valentina sila, kailangan nila ng frontline. Those two heroes gave Minana those two tanky heroes sa frontline. Yeah, got that front line, and of course, Bottom Miles still looking cold. Thwip taking game number 2's MVP, the Novaria pickup. And I'm starting to sense a pattern with Minana Evos. We're in up against a team like Blacklist International na alam natin magaling with the rotations, around the turtle, and Lord Dance is really great. Minana Evos, I don't know if you could agree with me here, is that they sort of really want to play for bigger control, map-wide control, something like that. What do you think? Parang nahalata ko sa kanila, they're more into team fights right now eh. Parang poke muna, tapos team fight after na mapaproc nila yung Faramis ulti, tapos doon pa lang sila mag-engage pag na-force na nila yung Faramis ulti ng kalaban.
And of course, we all know when it comes to poking down the enemy compositions, it's a Novaria that's really good at that job. 6-0 and 7 with a KDA, a 93% kill participation for the MVP of the game. Alam naman natin in the early game, Minana Evos got the 3 turtles. Was there something that you remember from their early game rotations na tumatak sa memory mo? Actually, para sa akin, medyo ahead nga yung blacklist nung una eh. Pero, nung early game, since super teamfight heavy nga yung Minana Evos, and nakukuha na ng Valentina na yung Faramis ulti, doon sila lumalamang. Doon sila nakabawi, pinopok ng Novaria, yung Faramis, and then, yun nga, forcing the ulti. And that makes sense because like with Minana Evos, beautiful entry from Kirk, by the way. I'm glad that na-highlight yung play na to, and this would eventually lead to the win for Minana Evos. And to, again, hammer on the point na pag ganito yung lineup nyo with the Novaria Valentina, dapat sapat yung front line, at least 2. Kasi di ba nakita na tayo ng mga lineups dati na jungler lang yung front, yung EXP pang pick-off, which is somewhat a little bit risky, but Minana Evos made it work here. Next question is, are you surprised that it went this fast para sa game number 2? Yeah, para sa akin, I was quite surprised na ganito kabilis yung game. Actually, I thought it was gonna go down more on the later stages of the game. Now, as we look at the stats, you can see here for Minana Evos, the purple buff control was really important. At one point, nakita na nga natin na binibigay na ng Minana Evos yung purple buff onto that Novaria, and that would just make it a little bit harder for Blacklist to rotate. So, to sum it up in terms of your take here, is it really just with how well Minana Evos played the team fights? So sobrang galing lang ba talaga nila na sa mga team fights around the objectives, dun sila lumamang dito? It was more like a hit-and-run strategy na poke Novaria, tapos yung parang inabuso nila yung Moscow rin eh. Napakataas na kasi ng DPS ng Moscow pag sabayan yung Faramis at saka Valentina ulti. So, yeah, that's why they got the upper hand. Yeah, and I'm glad na na-mention mo yung mga ultimates dito. And I think that's a new description I like. Hit and run Minana Evos. That kind of play style up against Blacklist International. And nakita naman natin, they go to one area, biglang ikot na ulit. If they can't get a pick here, they're gonna go somewhere else. And then at the same time, personally, I don't know if you agree with me here, I like how Minana Evos played around their ultimates. Parang ang ganda ng pag-layer ng mga skills nila. Oh yeah, the skill management, they did it really efficiently that game actually. Very efficient skill management, and the ultis from Minana Evos, 762 GPM for doming, around the average. But as Coach Paolo Expert mentioned in the first series, late game, pag binigyan mo talaga yung Moscow ng chance na makapag-farm, he's gonna deal the damage, 67.5 thousand. Pero surprisingly enough, Lancy as well, malapit lang din in terms of damage. What did you like about Lancy's game in this game number 2? Hindi siya takot mag-poke kahit may grok sa harap niya. Kasi alam niyang medyo short range yung katapat niya eh. So, bali nag-i-in and out lang siya all the time. Alam niyang kaya niyang bulihin yung grok sa harapan. At saka may alalay rin siya na Novaria for vision. So, kaya nagagawa niya yung trabaho niya na maayos. I like that you pointed that out. Matapang si Lancy. I mean, you're Valentina up against a grok. Tinitipihan mo yung grok, pinopoke mo, and somehow you'll be able to run away with it. And now, I want to go like outside of the game a little bit. If you were the coach of Minana Evos and you saw your mid laner doing that, pero nakita mo naman, nagbigay ng confidence sa team mo, ano sasabihin mo kay Lancy as the coach? Para sa akin, hindi ko nire-recommend yung TV-TV. May karma kasi yun. Kaya hindi ko nire-recommend sa players ko yan. Pero it depends sa players pa rin. Kung syempre pag confident na yung player, TTP yan talaga nila yan para bumawi. Parang nagbibigay kumpiyansa sa sarili. So. And tama naman, nakita naman natin, parang nag-change yung mood, yung galaw ng Minana Evos. You saw it in their body language, more confidence from Minana Evos. Now, going into game number 3, real quickly, what's your recommendation for Blacklist to take the next game? I think wag lang silang malason sa draft and I think they should be fine. They just got caught off guard with the Valentina pick, I think. Alright, wag malason sa draft. As we look at the... Lupit Grabe. Try mo nga try mo ganun, coach. Yung yung hit pa mo. Ganun mo. Wow. Solid. Kita niyo naman yung hit map dito ni Kaysen in the early game. For me, it wasn't a super wow game from Kaysen, but on the side of, as a jungler, as a Fredrin, as one of the frontliners, he did his job. Oh yeah, definitely.
So for Kaizen, really, he just got to do his job properly. And I think pinakita naman dito, especially in this game, and in the series so far, just how important Fredrin is in the meta. So, do you think in the next draft, will Fredrin still slip through the cracks? I think so. Kasi super high contested yung hero na yan eh. Objective taking kasi super lakas ng Fredrin. So. Alright, so real quick, we gave an advice for Blacklist International. Ano naman ang advice mo for Minana Evos to take game number 3? I think since gumana naman yung draft nila na yon, hopefully makahanap sila ng lason pa or something more na makakasabay sa team fight na end macro ng Blacklist. Ooh, the Poison Tigers, lasunin ang Blacklist with the recommendation of Coach Paolo Expert for Minana Evos. Let's see if it'll happen. And nakita naman natin, gumana para sa kanila, of course, with the Valentina swerve pick, putting the Novaria into the roam, a position that we haven't seen in a while for that hero kasi parang ang dami ng high invade ngayon, minsan nape-pressure yung Novaria and they made it work. So, the Exorcist skins for Hayabusa and Granger are now available alongside exclusive items. Enjoy 50% off on your first 1x draw every day and get a permanent exclusive item in your first 10x draw. Kagura and Yuzhong's Exorcist skins are joining the prize pool. Grab them while you can. Coach Paolo Expert, gusto mo ba mag-giveaway ng skin? Pwede naman. Pwede naman. Pwede naman. Champions Arena, do you want Coach Paolo Expert to give away skins? Well, parang ayaw ng skin ah. I'm asking again. Do you want Coach Paolo Expert to give away skins? I'm sorry. Not really. You're gonna have to give away a lot of skins now. Let's toss it over to Mara and Hans for an interview with some special guests. Here in the Arena of Champions, kasama natin ang mga kampiyon mula sa MDL RRQ Kaito. Congratulations! Thank you po, thank you po. Grabe, you guys defeated the two-time MDL champion. Tinake away niyo yun. How was your lakbay sa tagumpay? How was the entire journey? How did it feel? Kasi mga champions na kayo. Ano po, sobrang masaya po, pero at the same time sobrang hirap. Lalo na, ayun, ngayon lang po yung global ban. Sobrang daming adjustment po at saka kailangan sobrang dami ng hero namin. Pero yun nga po, kahit sobrang hirap, kahit na yun, nakalaban namin sa finals back-to-back, is nagawa pa rin po namin manalo. So yun, unexplainable po pero sobrang saya po talaga nararamdaman namin yun. Great job, guys. Siyempre, yung coach nyo can do everything. Kaagaling niya ba lang dun sa Kakagaling kabila lang eh. dun. Analyst, coach, lahat na. And in addition, I also want to ask you the same thing. Kasi first time na magkaroon ng defeat ng back-to-back or ma-break yung streak na yon. Pero first time ding magkaroon ng global ban system in the MDL Philippines. So, kayo ba, umabot ng Game 5 yung series na yon? How did you guys strategize towards that? Paano nyo ba ina-approach yung every game, lalo na umabot ng Game 5 all the way to the end? Yung sa may global ban po, nung nilabas pa lang po siya ng MDL, ang una adjustment po ginawa po talaga namin is dinamihan po namin yung hero pool namin. Kasi alam namin na, ayun, hindi na nga po siya pwede maulit. So, every game, new strategies po yung nilalabas. Tapos, yun lang po, dinamihan lang naman po namin yung hero namin. Tsaka, practice lang po ng practice pa ulit-ulit. Impressive. You guys were so impressive. But you know who else was impressive? Ferds. Ferds, nasan si Ferds? Tatago. Ferds! Grabe ka. Alam niyo ba, ito, ano ka, all-star XP laner of the season and regular season MVP? Yes po. How was it for you? How happy are you? At gaano ka-importante kasi you topped it all off with a championship. Una-una po, sobrang saya ko kasi hindi ko akalain na makukuha ko yung All-Star MVP and yung regular season MVP. Hindi ko po makukuha yung day dahil sa coach ko, sa mga kampi ko at sa mga sumusuportang fans. Impressive and humble. Pero syempre may tanong tayo dito. Kasi Syempre. kung sino mananalo dito sa ating MPL pupunta ng MSC, ano yung tanong natin dito? Alright, the question is, para sa inyo, sino ba yung dalawang teams na sa tingin nyo or gusto nyong mag-represent sa MSC para sa Pilipinas? Wala ako muna. explanation. Name lang. Sino? Blacklist, syempre. Blacklist. Ikaw. Dalawang teams? Sige, dalawang teams, coach. Para sa akin, Bren at saka RSG. Bran RSG. Alright.
Para sa'yo, sino naman? Ako para sa akin, Bren sa RSG din. Bren RSG, Bren kumopya RSG. kay Coach. Siyempre, idol si Coach eh. Sa'yo, Lahat naman deserving, pero kung papiliin ako, Blacklist tsaka Bren. Blacklist or Bren? Blacklist, Bren. Okay. And for you? Blacklist, Bren. Blacklist and Bren Bren. as well. You know what? One day you will also have an opportunity to represent the country in the MSC. Keep on working hard, champions. And for now, we're gonna go to game number 3. Casters, pasok. Maraming salamat, Hans and Mara. At that is the MPL Philippines Season 3 Champions, RRQ Kaito. Yun, Nagulat ako, ha? I mean, ito lang yung team na merong artista. That was Jano Gibbs, right? Sino? Yung si Si Ferds. Ferds. Si Bert, si Jano Gibbs ba yun? Huge shoutouts. Kalain mo kumakanta habang nag-RG sila. Grabe. Huge shoutouts to the MDL teams, of course, to RQ Kaito. Congratulations for bagging the championship. And I like the, I like it. yung respeto. Yun, I like it. You like the respect? Yung respeto ng mga MDL teams, lalong-lalo na din sa MPL teams, di ba? Yep. Parang dumayo pa dito para manood. And yun nga another championship season ditong playoffs. And unang unang game pa lang to, ha? 1-1 agad. Blacklist International. Unang match. Unang match pa lang. pala. Kalman mo lang Oo, kasi. akala ko unang game, tas 1-1. Oo. Dahil sa lahat na nag-adjust sa North, Mid, and South, bilang pasasalamat sa patuloy ninyong support sa MPL Philippines, mamimigay kami ng redeemable in-game codes! Pumutok lang sa ating laban para sa codes at lalabas yan sa inyong screen. I-redeem nyo ito sa MLBB app ninyo. Wala pang lumalabas ngayon. Mag-ready lang kayo, di ba, te? Oo, Mamaya, ready lang kayo. mamaya may lalabas dyan. Oo. QR yan. Feeling ko nag-ready din yung Minana Evo sa adjustment nila sa Game 2. Ito, gusto ko lang balikan. At the very beginning of this broadcast, pinag-usapan natin on how Spider Miles wasn't present in the last 2 weeks of Minana Evos. Ang pinakatanong, may init pa ba? Pues, that was the Novaria. From the fighting healers, ito yung naging adjustment ni Spider Miles. At yun nga yung question ng in-mind ng mga tao. Parang naapektuhan ba? Kumbaga, ang magiging argument mo dito is since hindi siya yung naging player nila for the last few matches, yung momentum niya ba ay nawala? And dito natin nasagot ay hindi, meron pa din. And it seems like siguro kung normies ka, kagaya ko, di ba? Kagaya ko. Ay, normies ka ba? Oo, normies lang ako. Hindi, nandiyan kasi sila Toriyama eh. Inaamin ko yung... Baka normies ka naman. Kita-kita lahat ni Tori dito. Oo, kaya kailangan maging honest. Honest lang ako. Ang gusto ko lang sabihin is, siguro ang sasabihin mo, ang pwede mong unang isipin ay nagtago ng strategy to, tinago yung mga strat. Kaya naman, Ayan na. nagulat tayo na may mga ganun pala siyang mga hero. Teka Oo, lang. bigla may naglalabas pala. Pero ito, may nakita na natin na na-open na yung Harith. Oy. Ilang beses to na ban regular season, kahit ako ibaban ko to, pero ngayon Coach Ponjan had the priority dahil nga blue side nga sila ngayon. This is the Harith. Harith! At Fredrin, okay, Novaria na din. Tsaka parang ang ano dito is, na-foresee din nila Coach Bonchan and even for Coach Imba DJ na magkakabigayan sila. So sabi nila, ibigay natin yung Harith, kuhanin natin yung Fredrin and Novaria. So ang crucial dito, para sa drafting ng side ng Blacklist International, si Novaria ba ay fixed na hero ba ni Spider Miles? Yeah, Or yeah. this time around, kay Lancy ba siya? Napakagandang question na yun. Kasi automatic kapag may harit yung kalaban, ang kailangan mo dyan, mga panghuli. Di ba? Meron ka daw. Oy, okay, teka lang. Carmela! Teka lang. Nakita ko to. First time? First time ba to? We will confirm. Again, nakita ko to sa semifinals ng MDL Philippines Season 3 na kung saan ang Carmela din ang naging advantage. Ginamit na nila one time. Carmela pick para sa Nagamit din ng Blacklist. Yeah. Not sure if my memory serves me right. It Wow. was around... Maka-English Kasi ka. nanonood yung Bahasa sa Saturday. If it's week 6 or week 7. Week 7 ay nakita natin to. The Carmela is great pagdating doon sa Harit na matchup kasi ay Harit na combo kasi gusto mo kapag may Harit ka, meron kayong one vicinity team fight at doon yung Zaman Force yun. Sa loob yun nun. So, if you are Blacklist International, kailangan ready ka dito sa mga possible pick-off heroes ng Minana. Kasi kapag may Harit yung kalaban, gusto mo meron kang mga Cho, Kaja, yung kumbaga pang hold. Oo, yung parang instantly pwede ka agad Suppress. makasecure ng kill. Oo. Kailangan ulihin mo yung Harit. Kailangan hindi lumikot yung Harit doon sa loob ng Zaman Force. So, tama si Chantel, itong Novaria, hindi pa natin alam kung mid ba to o kukuha pa si Spider Miles ng mga type ng hero na panghuli doon sa Harit.
question din kasi kanina even on the first drop on game number 2. Ban on the Diggy. So hindi muna wala maka-cancel muna ngayon sa lahat ng crowd control na pwedeng pangkunin ng Blacklist International. Going back to your question there, kasi kanina, dahil second pick nga itong Varia, either pwede ba ito maging roam or yung mid. Pero mostly it was the vision naging priority. And it's like the same flavor pa rin for Menana Evos for the EXP lane. Yeah, ito yung panguli nila, yung Terizla. Parang somehow same pa rin dito yung drafting pattern para side ng Minana Evos. Ang pangliko na lang is kung ano yung hero talaga for Spider Miles. Pero marireveal na kasi kung ano yung gold lane. Ay, hindi, gold lane na pala yung Harith dito. Benedetta on the XP lane. Wait, Camila Jungle ba to? Camila Jungle. Noong last time din na ginamit nila Camila Jungle. Dahil nga pinag-usapan nyo ngayong Harith, this is the win rate of OHEB at 33%. So this is just the KDA na pwede natin i-combine. Sabi nyo nga, there's a disco dance floor na pwedeng i-establish yung mga team fights, yung mga may crewhan na pwedeng ibigay ng Zaman Force. At nakuha din nga ulit yung Benedetta. At ito yung naging recipe din ng Blacklist International in terms sa dulas na play. But this is the Kaja! Ayan na yung sinabi mo. Ayan na yung sinabi mo, Manjin. Nila. Kaja yung napunta naman ngayon sa Blacklist International. So parang gusto nila dito na instantly ay makakuha agad sila ng kill. Kasi kung iisipin natin, yung isang Harith naman is more on single targeting lang din. So ayaw nila dito ng team fight kung saan mafo-force yung isang Harith and other players na kailangan AOE yung damage nila. So -1 and then they continue the fight. Ngayon for Minana Evos, ngayon sila pwedeng mag-hard tank naman. Hard tank gaming sila dito. At wala na rin nga yung Diggy, so this is an open way to answer this with the Kaja. Ano kaya ang pipiliin ni... Sweet adventure Hop! starts here. Binalik ang Florin! Ito yung mga sinasabi natin na since nagdagdag din ng hero pool ngayon si Spider Miles, very unpredictable. Kasi dati po na-open si Florin, kinukuha na agad. So exchange Pero dahil nagbigay or meron tayong information na nag-iibang heroes siya, pwede na siyang makuha sa last part. It's the flexibility and the beauty and the draft of Menana Evos na talagang nilaro nila perfectly on how to play that Novaria. So Lancy ngayon ang gagamit. Damage. And we're looking at the lineup rating. Okay. Konti ang kalamangan, but the support utility, ito yung gusto ng Menana Evos. Fighting healers talaga. Pero early to mid the game potential, it's on the side of Blacklist International. Kailangan mauna dito ang Menana Evos. Kaya din siguro, Fred, rin yung kanilang pinrioritize dun sa jungle. Kasi kailangan nilang pantayin yung early to mid ng Blacklist. Ganda ng frontline ng side ng Blacklist International dito. Plus, I like the Florin. Sorry, that Menana Evos. I mean Menana Evos. Kasi like for example, if you have the Kaja na kalaban mo, kapag hihila yan si Haji, instant heal lang yung Florin eh. From out of nowhere eh. So, pwedeng pang-outplay ang sagot ng Menana Evos dito sa gustong gawin ng Blacklist International. So, pinakatanong sa game number 3, can they outplay the rest? Dahil nga nagsisimula na ang habulan, we're looking at Haji getting vision for Blacklist International on half HP. Willing niya kunin lahat ng information na to, but Spider-Man on Kaizen, ito talaga yung kailangan nilang leash na pwede din gawin early game for this Fredrin. Nakaka-bad beats yan, yung Florin na yan, kapag nag-late game at lalo na kung masterful ang paggamit mo. Remember the history na meron ng Minana, sila lang ang nakaka-pull off nito. At maging sa mga interviews ng mga teams, narinig ko pati yung AP Bren, I think ay sinabi na natuto kami mag-Florin dahil kay Spider Miles. Oo nga pala, may nagsabi nga. Nakita natin kanina talagang more on a cooldown reduction. By the way, yung pinili ni Oheb dito sa kanyang talent set. So, expect na maaga din siya i-activate dito ng Blacklist International. Now, for Minana Evos, pwede sila mag-change naman ng kanilang rotation. Pwede silang mag-tatlo lagi na pumupunta sa other lanes para mas mabigyan ng edge. Pero pinakamaganda is focus on the XP lane for them para maiwas. Kasi yung Kaja, pag umikot sa Moscow, medyo mahihirapan ang Moscow. Tagilid ang Moscow dyan, abangan lang yung Abyss Walker, tapos hila ka, boy. At ang daming force out sa team fight. So ang tanong na lang, how will the microplay end? Or how will the microplay start? Dahil unang objective, or ang turtle, lalabas na rin in 15 seconds. Pero look at this, yung pressure sa EXP lane, we were mentioning it earlier. Yung combo, pinagsasabay yung bubble, tsaka yung Star Shatter. Parang Kamehame Wave. Kamehame Wave ni Gohan, tsaka ni Goku na pinagsabay. Delikado yun. Masakit, hindi naman masakit kasi yung bubble naman, stun lang yun eh, pero yung slow din kasi yung natitest dito yung reinforcement time. At paano makakomeback agad yung isang team fight. Pero respeto muna ata ang Menana Evos for this first turtle objective. Kasi hindi din pa nagle-level 4 si Kaizen.
Ngayon pa lang siya nag-level 4, so hindi na nila tinry na i-contest yung turtle objective na yon. Because... Oh, Doming! Okay, hinila ni Haji. Nilabas ang latigo. Every time na may latigo si Haji, go. Kapag bumanat na ang latigo, go. Yun yung sinasabi natin kanina na as much as possible, kailangan iiwas ng Minana yung teamfight. Ay, naku po! Kaso pinate away spear na meron si Doming. What an outplay para kay Doming dito, pero palado siya. Abyss Walker out. Walang latigo si Haji ngayon. Gandang play mula kay Doming. Ito ko talaga yung kailangan mong iwasan. And how he was disciplined to hold the dash. Ito lang yung pinaka-importanting skill kay Mosove. When will you commit that for escape or pwede rin gawin an advantage na nag-assist play. Pero wait lang. Ultimate ginamit gitna. Gitna. Edward will get the kill. Easy kill ngayon. Okay, Bubbles coming out from Spider Miles. Pero damage output na meron si Sensui. Remember, meron ding solo stun si Sensui. Great combo para doon kay Edward. Plus na Petrify. So aggressive ang Blacklist ngayon. Ginamit din dito ni Sensui yung kanyang retribution para lang talaga mas slow pa at makasecure sila ng kill. And look at the sandwich play na kanilang ginagawa. Makukuha pa nga yata lahat ni Oheb yung plato sa may bandang ibaba. But it's a good start na agad for them. 500 plus goal lead para sa kanya. So ang ginagawa ni Oheb so far is more on chop suey build. Kahit nung game number 1, ganun yung ginawa niya. Kasi crucial for him yung mga passive ng items na kailangan. So meron siyang konting spell vamp. Ayun na, pero Ayun na, binuon na niya. Binuon na yung Starlium. At may cooldown reduction. So na-notice nyo doon si Oheb, ni-utilize niya kaagad ang outer plating gold ng gold lane. At habang na-pressure din doon si Doming, madami din na minion waves na na-push on that turret na makakuha agad ng item si Oheb. So the priority of Blacklist International now is to activate the damage din dahil napakadelikado din talaga ng Harith, especially now. May combo sila eh. Sila naman ngayon yung pick-off. Unlike nung mga previous games, Blacklist ang magsa-start ng laban dito. Napakadami nilang initiating tools. May latigo, may rosas. Ayan na! May hila! Lumabas na ang Diego! Haji with a flicker latigo! Mainit si Kuya Haji ngayong araw. Para kanina pa talaga nagagamit yung kanyang flicker para lang mag-set up ng play. And yung kailangan nila para kumbaga-aurahan nila yung kailangan nila para hindi na makapunta pa doon sa kanilang objectives na ginagawa. And because of that, Yuwin now has the Enchanted Talisman sitting at 1-0-2 for that Vexana. And they're going back now sa gold lane. Back to the pressure of this Mosso for kay Doming dahil nga gusto nga makapush nga kagad ng Black International. Going back to your thought there, Manginas, for that kind of team fights, na pick off kaagad dun si Lancy. And yung vision, nagkulang kaagad din na Ibs kung paano nila makakounter yung backline. Pero minus sa taas, tatlo ang pwede mag-pressure kay Agent Zero. Ilalaban namin na to. Sabi nila, game na lang natin. I-exchange natin yung XP lane. Kaizen will take that pick off. Then again, the push is here para kay Oheb. So, ang call na lang na Minana doon, exchange tayo. But the problem is, hindi nila nabasag yung top lane na depensahan ni Yue. Great defense mula kay Yue doon. That is the wonders of the Eternal Guard, Chantel. Hindi nakapag-trade. So, dito, fluid yung comms ng Blacklist International. Kaya naman 2.4K ang kanilang kalamangan dito in terms of gold. No, for Minana Evos, kailangan na nila i-continue yung kanilang split push na ginagawa. Hindi din tinantanan ni Kirk yung bandang top lane. And kita natin na meron na rin naka-build dito ng Dominance Ice for Blacklist International. Now for Kaizen, road to pwede siya mag-antikiras actually. Or para lang pang front dito. Kaso magic din kasi yung Harit eh. Tsaka yung Kaja, so parang malilito ka dito, no? Kung ikaw si Kaizen. Malilito ka ba? Kung ano i-build mo. Mag-armor ba Check ako? natin. O mag-magic resist ba ako? Parang magic resist. Oo. Chop Suey Gaming nga siya, oh. May Molten Essos din siya eh. So may damage na kailangan din i-counter from Edward. So, mix of everything. Dahil hindi sila pwede mag-capitalize on just one item right now. Probably siguro unahin niya Athena Shield kasi mag-burst na rin yung damage later. Pwede rin siya mag-Radiant Armor pala. Oo, Parang yun yung safest choice para dito kay ano. May latigo na naman, ha? Online ang latigo. Kapag may Jeko, may latigo. Dito lang kayo makakita ng manok na tinatali. Tumatali. Haji. Baliktad na ngayon. Okay. Teka lang. Walang nadadapa. Si Chantel yon kung narinig nyo. Okay ka lang ba, Chantel? Dalaglag. Sobrang taas kasi ng heals mo eh. Grabe yung latigo. Umabot din sila. Grabe, natakot sila sa latigo. Natakot sila sa latigo ni Haji. Haji? Walang munang lumapit or nag-contest at all. Pero sa baba, ito, Moskov. Again, Doming versus Edward.
Ay, i-go nila to. Pressure ata. I-go na lang to. Si Edward ang pupuruan dito ng side ng Minana. Sabi nila yung apat nasa taas. Ay! Kuha tayo ng exchange. Florin with the heal, bubble in. Doming with the kill. Pero dahil dyan makakasira ng tore naman ang Blacklist International dun sa may banta. Pero pwedeng pantayin ha. Okay, aagawan na lang dito ng Minana Evos yung side ng Blacklist dun sa may orange buff. Pero parang walang reaction ngayon para sa Blacklist na sige, hayaan nyo na kasi makakakuha naman tayo ng ibang resources. Particularly, mababantayin natin tong purple buff. Okay, trading as well. Ang ginagawa din pagbawi din ng Blacklist International. Open din ngayon ng purple. So ito ngayon kailangan din i-capitalize ng resources ng Minana Evos. Yung items din nila kasi kailangan din nila i-pull off because Haji, on most of the front lines, once may ma-pick off siya dito, yun yung kailangan din nila i-sustain. This is the commitment of this lineup. Either ma-force yung heal or ma-force mismo yung taunt. Yeah. So, looking at this, so we're looking at Domeng and as well as Forte Rizla. So, ang damage na pwede manggaling talaga dito. Kasi Domeng lang talaga, wala nang iba. So, Wala. kailangan i-protect talaga at all, Yeah. on all costs. Si Lancy medyo mapipil na rin. Oh, from afar! Domeng. Uma-out pero what a... Oh, what a prediction! Oh! Kirk! Ang tending predict! Pwede pala yun! Kirk with a prediction! Grabe yung palitan dito. Akala natin makakatakas na pero dito natin nakikita ngayon na very well calculated para dito kay Lancy yung kanyang Star Shatter Oo. during that moment. Kalkulado, alam natin, tinawag natin si Kurt na the architect. Kumbaga, calculated eh, prinotractor, tsaka tini-square, lahat na ng ruler. Sobrang ganda ng measurement niya dito, no? So, lahat ng possible prediction in any angle, pwede talaga lumabas. What a play. That was a crucial play para sa Minana kahit paano makakuha sila ng space. Then again, agree ako sa sinabi mo, OSX, para kung ikaw ang hukbo dito, kailangan mo pa maghintay at kasi na kay Doming lang ang ultimate damage dito. Poke lang kasi magagawa ni Lancy eh. Unless sumobrang sakit yung poke, tipong gumuguhit. Inaantay pa nila dito parang isang item pa para kay Domeng para talagang pwede na siyang sumama sa team fight. So for OHEB naman dito, pwede siyang mag-Holy Crystal. Interestingly enough, Minana ang unang puposisyon or pipitik parang sinasabi nila dito sa Blacklist International talagang magkita na tayo sa may Lord Pit. Lord Ito. time, Haji. Respeto din nila kasi yung threat ng Divine Judgment kay Haji. Oo. So yung only damage output, teka lang, penalty zone from Kirk. Una ni Kirk, sabi niya, hindi ako magpapalati ko sa'yo. Tikman mo ang aking martilyo. Kay Zen nandito na din, nare-reset na yung Lord, 9k on the Lord. Pero look at the top Walang lane. reset. Look at the top lane. Basagan to rin ngayon. Okay, setups coming in. Bloom heal coming in na din. Pero hindi magiging enough ang heal sa na-deal na damage. Since Stewie will take the Lord. Pero Tore lang. Bugak Gaming mula kay Doming. Hahabulin siya Ako, ngayon. Sensui mahabol na rin. Pwede ma-corner. Lalaban na lang si Doming dito. Nandito Sensui. Binato ng flowers. Binigyan ng flowers. Doming! Inistan. Doming mulado. Makakapitas si Pinamigro pa! Pinamigro pa! Doming buhay pa ba? Abyss Walker out. Oh! It's not gonna be enough. Grabe naman talaga! Ay! Napakalayo ng binahe ni Doming mula QC hanggang Las Piñas. Nilagari. Coast to coast. From north to south. From east to west. East to west siya yung nag-adjust. Pero that's a buy time. Okay? May surpresa, Tori, Napakaganda fight time dito. Dahil wala si Doming, wala na naging suporta para sa side ng Minana. Kaya double bankol dito. Dahil still ng konti para kay Kaizen. Kaizen ang mumula ngayon. Basag ang tower. This is just a Lord na mauuna. Unang Lord pa lang to na makukuha ng Blacklist International. Papasok pa si Doming. Wala nang mangyayari. Kirk is down. Makakapag-depensa pa ang Blacklist. But napaka-crucial na mga nangyaring play na yon. Wow, the commitment and how they wanted to buy time for Minana Evos. Doon mismo, no, they need to equalize the lane clearing ngayon. Yung worth it ba yung, they were trying to make a sacrifice play for that Moskov. Pero nga lang, nagkulang din, nahuli din eh. Tapos if ever man na tumakbo pa siya, dun din sa lane na yun nag-spawn yung Lord. But it's a good buy time para dito kay Domeng and doon nakita din yung threat na pwedeng ibigay for Minana Evos dahil na rin pwede siyang mag-poke na ng damage. But for Blacklist International, it's a good thing na ang talagang sinesecure nila yung mga lanes. Kasi if not, baka hindi nila nasira yung top lane, even yung yung top lane dito ng Minana Evos. So we also have to commend napakaganda ng pagkakagamit ni Sensui sa kanyang Curse of Blood. Oo. Hindi masyado napapansin pero grabe yung May tali. Oo. nahihirapan dito si Spider Miles. Pumuesto. Pumuesto. Ang ganda din eh, no? Yep, Blacklist International with a 65% live win rate.
So we're gonna break down the gold ngayon dahil again, we're trying to question kung ano nga ba ang magiging damage output ng Minana Evos ngayon dahil na-pick off nga doon. They wanted to make a play pero they can't commit it again. Yun yung mga maliliit na errors na kailangan din nilang agapan against Blacklist International, especially now na yung gold nagiging favor na rin Ate Chantel. 5.1K. So ngayon for Minana Evos, probably magandang gawin nila dito is unahan na talaga nila si Haji. Si Haji din kasi dito yung nagiging threat for them. Anytime pwedeng humila. Yeah. Take note na meron tong flicker para sa kanila. Saka yung Curse of Blood, tama ka Chantel, na ngayon ko lang na-realize, hindi pala makakapag-ghost walk yung si Lancy. Kapag tumama yung tali effects nung Carmilla. This is the Carmilla na praktisado ng Blacklist International. Completely mastered the perfect counter for this Novari. Again, dinedeny nila lahat ng vision. Ang even possible poke damage, nilapag nga dito yung ultimate. Nilapag nga dito, kumukuha ng vision, pero may nilapag! Uy, penalty zone! Bloom Hill, mumula dito sa side ng Minana. Pero wala ng Bloom Hill dahil nawala na rin si Kirk. Double kill para kay Ohe dahil alam niya na damage is real. 2 heroes down para sa side ng Minana. At mukhang sabay-sabay ang mga agents na makikita ang Blacklist na makakakuha ng libreng Lord. Isa na namang push Oo. ang gagawin ng Blacklist International. The defense, the damage, the hold. Completely getting Doming and Kurt off guard. Grabe nakuha, nabuhay din pa si Edward during that time. Yes. Naanohan siya dito, natamaan siya nung skill ni Kirk. Akala natin puputok makakasecure ng kill, pero with an eye for an eye, nabuhay pa rin. We really have to commend as well kung paano gamitin dito ni Yue yung Eternal Guard para nagiging counter doon sa mga pumapasok na players from Blacklist International. So for Minana Evos in terms of clearing na minion wave, medyo mahirap para sa kanila. Dahil ang pagkukuhanan nila dito ng damage per second is just gonna be sa Moscow. Okay, tingnan natin ngayon dahil wala na yung Torre sa gitna. Pero may, yun nga, masakit yung Moscow ba? Nire-respeto pa rin ng Blacklist yung Moscow. At nagpo-push din si Edward sa baba. Now, looking for a way to get Minana Evos. May heal. Oy, teka lang. Ohem, tingnan natin. Verify. Namumula. Oh my goodness! With the damage output ng ultimate si Kazen. Nakakuha ng magandang pitas dito ang side ng Minana. At nakupo! Do you believe in miracles? Pwede pala yung ganong damage. Kazen! Ang bagong crush ng bayan with a crucial pick-off! Oheb and Sensui. Oheb and Sensui, Ate Chantel. Kailangan na dito ng side ng Minana Evos na i-capitalize na yung dalawang players na yon ang napatay nila. So we have to commend yung pagpasok ni Kurt during that time and even dito yung healing ni Spider Miles. Lance as well on those sa Astral Echoes. Energy eruption talaga ni Kazen is really on point. Sobrang on point on. Okay, penalty zone. Nasakit yung damage ni Domeng. Minana Evos slowly but surely coming back. Wow. At nabawi nga dito ang gold deficit. Yung spear hindi mo natatama pero that is just the complete quick turnaround ng Minana Evos. 15 minutes in. Yung damage kaya binabreakdown natin yung gold. Pero ngayon yung items, ate. Ito na ba yun? By the way, ate tuloy, kapatid. Ang dito is meron ng Oracle and even si Halberd, si Moskov, si Domeng. So more on sustain talaga, more on prolonged teamfight dahil innately meron naman siyang lifesteal para dito sa ating game. So kailangan, pag may mahuli dito si Haji from Blacklist International, masecure nila agad. Now for Minana Evos, kailangan nila dito na palibutan si Domeng para hindi mapalay si Domeng kasi siya yung pinaka-pinagkukuhanan ngayon ng damage. So again, magandang penalty zone from Kirk. Space para kay Domeng dahil yung sustain nga talagang nakafocus na lang sa kanya, yun yung pwede nilang winning condition. Ang masasabi ko dito, yung Minana, meron talaga silang meron silang puso ng hukbo. Remember, kanina pinag-uusapan natin si Lancy na hindi siya bumibigay, no? Parang nagiging initiator siya ng team na hindi, laban to. Pero ngayon, nakita naman natin si Kazen na who would have known na pwede pala yun, yung mapipitas niya yung harit. Pixel perfect yun eh. Dulo ng pixel yun, yung tumama yung ultimate. Yung appraiser slot, yes. And that was so important dahil nilapag din yung Summon 4. So either way, sa sobrang way na pwede masustain nila yun dahil sa item na nakuha din ni Kazen, mas tumagal sila ng laban. They're trying to outplay the most micro movements na pwede gawin ng harit na yun. Doon pa lang, ang bilis nila mag-respond for that comeback. Crucial pick-off kill. Now this Lord, pwedeng mag-dictate na isa namang push or even an ending game. Oh my glove. Tinabla ng Minana Evos at this point in time. Umaharap si Kazen. Folks coming in from Spider-Man. Si Haji nandun na. Kazen binibigyan nila. Kazen
Oo, may bloom din kasi. Pero Naku, ayun, ay! yung EG Boy, nalalabas dito para makuha si Kazen. Makakapag-out si Kazen dito. Buhay ba? Hindi na! Yumi will get a kill. Wala dito si Lancy. 41 seconds si Kazen. Nagwawala na ngayon ang Blacklist International. Ang buong agents ay sumusubaybay dahil nakuha na nila ang Lord. By the way, good call para dito kay Yue during that time kasi inantay niya muna mag-Astral Echo si Lancy. Nung yung Astral Echo, hindi sakto dun sa pwesto niya kung nasa si Sensui ngayon, tsaka siya nagkaroon ng movement para sumama sa teamfight. Supposedly, gagawa ng setup play si Kirk, pero yung penalty zone niya, walang tinamaan, tapos nagkaroon pa ng Eternal Guard para dito kay US. So, kailangan talaga as much as possible yung mga skills ay perfect ang pagkakalagay. Makakita tayo ng Rose Gold Meteor balik kay Domeng para din sa ating laban. Kasi again, yung lineup dito ng Blacklist International is really more on the magic damage. Magiging sapat pa to para depensahan yung another Lord na nagmamarcha dito sa ating laban. Ito nga ang tanong, malidepensan ba ng Minana Evos? Crucial. Crucial nga itong depensa. Mukhang nalapagan lahat, pero may follow-up pa ngayon ng si Domeng. Crucial defense para sa side ng Minana. Okay, Stun, nagamit stun, na rin ni Curse Blood, stun. pero ang ganda ng Zaman Force, ang ganda rin ng heal na meron dito. Pero yung EG Boy counter go! Yun yung nagiging dilema ngayon ng side ng Minana. As a Yue, 2-0-8. Picking off Kirk. Si Yue pala, hindi pa namamatay. Grabe yung pag-connect din ng ultimate. Tatlo kaagad. Nag-ripple yung damage and magic Yeah. damage with the Zaman Force. The layering of the crowd control and the damage na meron ng Harit na to ang kailangan bantayan din ng Minana Evos. Winter Truncheon, present na rin for Kazen. Oh Kailangan my G. mag-defense and Pero hold. medyo masakit si Doming dito. Napagamit na kayo ng Zaman Force. Oh. Final blow para kay Edward ngayon. Walang Lord, pero actually merong mini Lord. Winter Truncheon na ilalabas ni Kazen. And the ball ang call dito ng Blacklist International, but there are no minions. Walang minions, walang push. Haji, Mitalatico. Nilaban ni Haji. Meron siyang immortality. Tignan natin, Sparto Max Mulato ngayon. Isang Florin na nawala na din. Lumabas sa mga minions. Pwede But si I Kirk. think this is it. This is it. Pansit. Blacklist International. They want to take this game May away. minions. Buhay si Lancy. Kaya ba mag-clear ni Lancy dito? Hindi tumama yung Star Shatter. Napa-ultimate na lang. Gagamitin nila yung penalty zone at gagamitin nila yung mini Lord to end this. Blacklist to 1. On match point. The adjustment, pagbawi. At naririnig nyo ang mga audience na sumisigaw ng isa na lang. And that is how they adapted against that Frederin. Sobrang on point talaga. Yan ang pinakamasasabi natin. On point. Meron tayong visuals mamaya kung gaano ka on point yung laban natin. Ayan na, gawin mo na yung visuals. Oo. Grabe on point. Sobrang ano talaga, wala na kaming pwedeng tingnan dito kundi ang on-point performance ng game na to. Going back on the Tagalog desk. Chantel, ano yan? On point. Ito ang aking analysis. On Point. Total, On point. toldok eh. Toldok. Oo. Pero on point talaga yung naging performance ng... Ang dami mong sinulat kanina, yan lang pala yung sinusulat mo. Laka na whiteboard Lahat ko yun, binuran niya eh. Oh, madami nakasulat dyan kanina. Pero on point kasi talaga yung pinakita ng Blacklist International, lalo na sa juggle, Oo. dun sa time na yon. And yung paggamit ng Deadly Grasp. Deadly Grasp talaga, hindi nakapag-penalty zone agad si Kirk dahil dun. Ang masasabi ko dito, si Yue talaga, yung Deadly Grass na yun, walang magawa si Kirk. Tama ka. Oh, nagano'n lang siya eh. Okay, i-break to natin sa analysis. Renmar and Coach Pao, kayo na bahala. All right! Blacklist International takes game number 3. At katulad ng mga sinabi ng crowd natin dito sa Champions Arena, isa na lang at mag-a-advance ang Blacklist International. Sino nga ba ang the one para sa Blacklist? Sensui! The Zen Master on the Carmilla. And pag-usapan natin ang Carmilla pickup ng Blacklist International in the jungle. The biggest utility of the Carmilla, yes, mahirap siya patayin dahil sa ability niya, the first skill, yung mga Rosas umiikot sa kanya kung saan kinukuha niya yung magic and physical defense ng mga kalaban niya, and then at the same time nakaka-lifesteal while dealing damage. And then, of course, yung ultimate ng isang Carmilla kung saan 50% of the damage 50% of the damage dealt by your team dun sa mga targets na namarkahan niya, mabibigay sa kung sino man ang masakop sa ultimate ng isang Carmilla. So, damage will get split.
Kaya nakita natin for Blacklist International, their priorities in this draft were 3 heroes na kung makuha nila yung magandang early game will snowball in a devastating fashion. The Harith, the Vexana, and of course, the Carmilla. Because Carmilla likes being paired up with heroes na nagbibigay ng burst damage. Kasi kung mahuli mo yung mga kalaban mo, sabihin natin 3, 4, that's more damage instantly dealt across everyone who got caught. Speaking of getting caught though, we could see that in that highlight, we have to comment, of course, Lancy in the Novaria. Now, Minana Evos, nakita naman natin yung pag-adjustment with the Carmilla pick-up. They picked up 2 heroes na sobrang mag-backline lang. Ayaw nila masyado lumapit sa laban, so that means that's less heroes getting damaged by the Carmilla split. Pero, even if you have a frontline that has the Fredrin, has the Terizla, na nakita natin gumana naman talaga sa early game, pag nakapag-snowball ang isang Harith, one of the picks that really changed the meta after the biggest patch, the big patch that we had midway through the season, mahirap talaga makakomeback sa scenario na yon. At nakita natin isa sa mga key plays ay yung pag-frontline bigla ni Oheb to surprise Minana Evos and Blacklist International were able to fight. But Sensui was the MVP of the game here kasi nakita naman talaga yung pag-maximize ng ultimate ng Carmilla. And this is a lot of pressure for one Carmilla because with the Kaja as your roamer, pick-off type yung roamer ng Blacklist International. So hindi naman masyado magfa-frontline si Haji ganun katagal. Siguro maglapag ng skill, get the pick-off with the Divine Judgment, then magbaback na siya, maybe to provide a little peel for the backline kung madelix yung backline. Yung frontliners dito ng Blacklist International would be the Benedetta of Edward, yung technically, pwede mo nangalagay doon yung ultimate ni Vexana kasi parang 6-member na yun para sa Blacklist. And of course, the Carmilla as well. So, again, Sensui really one of the best examples of the utility jungler in terms of frontline ka, tank ka. Yes, trabaho mo rin mag-retry and in the late game, kung hindi mo matamaan yung retry mo, di kawawa naman tayo. A lot of pressure put into the shoulders of Sensui. MVP performance still is what he got. Looking at the items here, of course, a popular build for the Kajas of the world. Dominance Ice into the fleeting time para mahabol mo na talaga kagad yung ultimate niya as your lineup plays around the ultimate of the Kaja. And because of that, Blacklist International played around their gold lane, making sure that Oheb can farm up really quickly. Looking back at the lineup of Minana Evos, other than sabihin natin yung Moskov ng Minana Evos, there's not really a hero that stands out as something that can give the Harith a hard time. Yung Harith nga ni Oheb may Purify, so sabihin natin kahit mahuli siya sa mga crowd control nila, Kaizen, Kirk, Spider-Mouse, any other crowd control from the side of Minana Evos, it'll be really difficult. At nakita naman natin yan sa damage dealt, 101.5 thousand damage dealt by that Harith, paired up with the Vexana, and of course the ultimate getting dished out by the Carmilla, yung mga damage na nadideal ng isang Harith will get split amongst the members of Minana Evos. Nakita naman natin with Minana Evos, they showed one of their bright spots here is magaling din naman sila magbasa ng mapa at maghanap ng trades. Yun yung best quality for Minana Evos, I would say, other than katulad ng sinabi ni Coach Paolo Expert kanina with their ability to trade or poke and magaling sila mag-team fight, is that if ever, kahit natatalo sila, nagko-commit sila ng isang play sa ibang parte ng mapa para makakuha sila ng konting bawi. Whether it's going to be a split push, whether it's going to be a single kill. At siguro nga dahil mas nakita natin yung Moskov pickup, that's what Minana Evos is prioritizing in this game. But no matter how good you are, with splitting the map, with opening up avenues against a snowball Harith, ang hirap talaga. So, a question for the Champions Arena. Will game number... Anong game na ba ulit? Game number 4, right? Game number 4? Tama? Anong game na ulit? Okay. Will game number 4 go to Blacklist? A Blacklist heavy crowd. Will game number 4 go to Minana Evos? And you still hear the Tigers roar. Will a journey end here or will it continue to a game number 5? The question will be answered. Casters, paso.
Maraming salamat, Renmar Santa Cruz, for that analysis. Again, babalikan natin yung game na yon. Haji, Sensui on the MVP, pero going back to that legend, Haji on that, again, Kaja. The Kaja pick. At gusto ko lang i-point out kung paano naging calls ng game na yun. Kasi sa pagkakaalam ko, pumunta tayong Bacolod City, nagkaroon kayo ng time ni Renji, kayo nag-uusap dun sa gilid habang chumichibog kami ni Chantel ng seafood. Oo, Oo, ito. chismoso kasi ako Pinipigilan mo yung tandang-tanda ko yun. Susubo na lang si Rene J. Siya- Tinatanong mo pa. Sobrang, Shoutout kay Rene J. Sabi niya, kumbaga, Tol, apektado talaga yung blacklist yan, Tol. Ganun yung Oh, sabi. pero hindi mo nakuha yung medyo paus eh. Ay, di ko Pakiulit pa. nga. Papausan ko pa. Ayan, Tatry sige. ko. Lagyan mo ng konting Tatry ko. bounce. Kumbaga, ang comment niya kasi, buong season, ang pinag-uusapan is yung shot calling capability ni Haji, di ba, ni Imam God. And nakita nga rin yun kasi nung time na nag-usap kami ni Rene J, kumbaga ang sinasabi niya, hindi ito yung exact words, pero ang pagkakaintindi natin is, kumbaga ang sinasabi niya dito, Tol, apektado talaga sila dito, Tol. Kasi medyo tagilid yung shot call, parang bitin pa eh. Parang ganun yung sabi Kasi niya. alam naman natin na medyo on the shy type si Haji. Yun nga, si Ganun Rene talaga J, yung boses niya. Oo, ganun yung boses niya. Kasi siya yung shot caller noon. Before. Kaya alam niya na mawawala yung shot call. Shot call. Pinag-usapan nila to at kitang-kita natin ngayon, na-adjust ng todo. Kasi kung isipin mo, 1 game away. Yep. Ang Blacklist International, next round sila. Tsaka one thing na napansin natin dito, every time na parang merong resources na pwedeng gamitin, yung side ng Blacklist or for Haji Zero, ginagamit niya agad, mapa-flicker, Oo. mapa-ulti. Kaya parang one step ahead kasi may di pa eh. Oo. May talon na ganun sa flicker eh. flicker, latigo. Yan. Ibang klaseng adjustment na nakita natin for Haji for this one. So habang binibreak natin mangyari sa next game, panoorin muna natin yung video na to ni Brusco. Minana Iwas. I think Minana Iwas is different now. I think before because they already go to playoffs. Because before when I'm play with Minana, we don't secure the playoffs 2 seasons. And I think this is their momentum. I think they can secure top 2. I think Doming because I already play with Doming 3 years I think. For Minana, we have team before name called Praxis. And then we go to Cerebrum, then Minana Iwas. I miss him because we always talk together, make fun of each other. Doming, alam ko kaya niyan. Nakas nyo na ngayon eh. Bigyan nyo lang yung best nyo lagi. Huwag nyo isipin yung pressure. Kay Boss Banubs, boss alam kong kayang-kaya nila yan kasi iba na sila ngayon. Kita sa MEC kung pala rin man kami. That's, again, Brusco from RRQ, Hoshi, all the way from Indonesia, acknowledging nga kung ano yung naging strengths and history nila also with Domeng and Coach Banubs. Napaka-haba din na naging history and in terms of growth as well. So that's how he is giving this small bits of advices kung paano nga ba i-push pa ng Minana Iwas ang game na to. Tagal nilang pinagsamahan nila ni Domeng. I remember that was the hype for Domeng. Especially nung kanyang kasama niya pa yung team na yun nga, yung Cerebrium variant. Nung pumasok sila ng MPL, siya na lang din na natira dito sa lineup na to. And really pushing through. And eventually, hindi pa naman tapos ang laban. And knowing Banubs, ito na naman yung Busyan mindset. Oo nga pala. Ano ba yun? Yung Busyan yung mindset, yung tiwala lang. Yun lang talaga yun eh. Tiwala lang. Oo, kaya ang call nun, kung sa mga dating esports players kasi, call yun dati na pag sinabi mong tiwala lang, mauubos niyo yung kalaban. Oh. Yun yung call nun. By the way, may share lang ako. Parang one time Sige. meron ako na talagang nag-ready ka na. One time napanood ko na naglaro ang Minana Evos sa isang local tournament. Tapos prior their game, nag-exercise po sila kasi yung may stretching. Oh, may stretching pa. Okay. Physically, they have to be prepared. Parang ganun yung preparation nila. At again habang pinag-uusapan natin preparation, meta check muna tayo for the junglers of, again, from Bren, Falcon AP Bren, Blacklist International RSG, Philippines, Kalti Sensui and Demon Kaito. Yung contention rate ng Fredrin from that game. At Fredrin the counter ng Blacklist International yun from that one. Fredrin wins games lately, no? Pero yun nga, yung last game, di ko na-expect din na may Carmilla pala. Siguro Carmilla ba ang sagot dito sa
Fred. Pero parang hindi ko masabi eh. Hindi yung ikot din kasi with the Harith na composition eh. Maganda yung nahihirapan dito nga mag-dash yung, nabanggit kanina naman dyan yung kanina. Novaria. Nahihirapan sila sa Curse of Blood. Merong slow, parang nakatali, di ba? So pagka-dash niya, meron pa rin. So yung damage ng ibang mga kakampi ng Carmilla, nagsasplash din doon sa mga ibang players ng Minana Evos. Yeah. May composition na binuo si Mr. Bon Chan. Kasama si Dexstar, of course. Mahilig sila maganyan eh. Yung Bigla nang gugulat. yung grupo mismo ni Bon tsaka ni Dexstar, matagal na. Wala pa yung variant ng Blacklist International sa kanila. I think EVOS pa lang sila. Mahilig sila mag-compose ng mga iba't ibang lineup na nagpapatong-patong at nagle-layer sa mga combos ng bawat isa. I remember that time na nagkaroon pa sila ng Popol in Kupa push. Yep. Na hindi Ayan. malabo, makita din natin ngayon. Maging yung mga Alice, I think ay pwede natin makita. And siguro Esmeralda. Na ginamit. Parang may time din sobrang na may ganda. gumamit nun. Minention mo nga yung fighting healers, especially now na gusto mong kuha ng shield and also how to dive deeper on team fights. Yung Esmeralda sobrang gandang importance sa composition dahil again, Minana Evos now is on blue side. Yeah. So may priority sila on what they want to do. Hindi pa natin sure kung baka kunin niya ni Nabon kasi I think nag-fit perfect yon sa playstyle nila ng Blacklist International. Who knows? Ang question ko dito ngayon para sa side ng Minana is, what is the reset, pare? Yun ang mahirap. Mindset na to eh. So ano nga ba maging available for a comeback for Minana Evos? Dahil ngayon, available na ang live stream viewer awards ng MPL Philippines. Halikat manood ng MPL Philippines sa TikTok para makasali ng goodie bag lottery at magkaroon ng chance sa tagumpay. Pumunta sa TikTok, pumunta sa MPL Philippines TikTok channel at MPL PH Official. I-click ang official live stream. I-tap ang top left corner para makasali. Yun. Salamat sa participation. Tinry ko talaga abutin eh. Ganon kasi sa TikTok. Yan. Oo, di ba? Sobrang gana yan gumawa ng attention especially dumadaan sa mga live viewers Oo. eh. So, kayo dyan. Ikaw, Mark. Tsaka si Justin. Jonathan. Si William. Tsaka si Dondi. Lahat kayo na nanonood dyan sa TikTok, share niyo yung live stream. Nakikita namin kayo pumapasok sa ating stream ngayon dahil again, may mga pamigay ng mga QR codes ng mga skins. So abangan nyo nga dahil nga for the first day of the playoffs, 5 possible games ang pwede mangyari dito. Especially nakasama ka namin, pwede mangyari yon. Depende Lagi. pa rin yun, Lagi. lagi. Hindi ko alam ba't meron sa yun. Si Chantel. Ewan ko nga eh. Pag nagsimula yan ng mga 2-1-2-1, dyan Parang nararamdaman nyo ba? Pero ito, di ba nabanggit mo, 5 possible games. You also have to remember that for a specific team, kung sino mag-a-advance dito, ibig sabihin may 10 possible games. Kasi dediretso pa sila for another game. Ikaw na yan eh. Oh. Grabe yung, grabe yung gapang na 10 yun. araw tayo magkasama, parang hindi ko kaya. Wow. Wow! Nasaktan si OSX sa sinabi. Grabe ka. Parang sa buong break natin ng 2 weeks, sinabi mo yan dito. Pero game na game ang mga fans natin dyan, kahit mag-10 games man to. Kasi, again, nakita ko na nga ang mga guys in yellow na nag-aabang na. Nanonood na rin. Fanatic Onic PH ay nandito na sa venue at nagro-roam around na rin sila. Again, going back sa Minana, no, ako, mental reset to. Ang hirap nito, magiging epekto ba ang mag-e-effect ba ang tiwala lang bus yan? Kasi first time nila to eh. Yung variant na to sa playoffs. Para sa akin kasi iba yung season 8 ni Nana sa season 9 na Minana Evos eh. Para sa akin, so ano yun eh, ibang team na yun eh. Nung pumasok yung Minana variant sa Evos, reset team to eh. So yung mga players dito, first time sa ganitong setup. At ready silang pakita ng bagong identity. Dahil nga nasa blue side nga ngayon ng Minana Evos, binanout din ng Blacklist International ng Fredrin. May capability kasi na pwede nilang gamitin nun ulit. And we've seen from the straight 2 games of Minana Evos, same flavor, same execution, may gusto silang gawin dito. And what is this priority now? Dahil open nga din yung box siya, dalawa nga rin Fredrin, they can either pick that Uy, or galing. priority on the roam for Spider Miles. By the way, sobrang galing nung ginawa dito nila Coach Boncha na binan yung Fredrin kasi alam nila na kung Minana Evos, laging ang hero ni Kaizen yung pinaprioritize. Kaya nag-iba ngayon yung pattern. Faramis na lang muna. So, kung history naman ng Minana Evos, lagi silang nagdo-double mage kasama nung Faramis. So, high chance na makuha na dito yung mga Rafaela at ibang mga heroes. Carmilla ulit. Pocket pick ata ngayon to. At nag-exchange na nga ngayon. Oo, Moskov. Ay mapupunta sa kamay ni Oheb. Moskov para kay Oheb, pero pocket pick ata ni Nabon ngayon tong Carmilla na to. At napaka-effective din. Kasi nga ang micro na ginagawa nila all the games, so commendable kung paano nga nila ma-pull off sa mga kalaban. At for this, the Faramis is also a good choice. Pero sabi mo nga, Chantel, kailangan ng isang or even dalawang mage ang pwede mag-partner up dito.
Alam mo, para sa Minana Evos, dapat sila na yung kumuha ng Benedetta. Oo, nakawin, no? O, kuhanin nila para lang ma-penetrate yung gitna. Kasi kanina, gusto lang, kinuha nila yung Terizla para merong crowd control. Pero kung movement speed lang din, medyo mabagal kasi yung Terizla. So, yung displacement ng Benedetta, pwede na nilang agad-agawin. But yeah, Barracks is still open, even back siya para makakuha. Even Dolan, actually, para dito sa ating laban. So, CC, same goes. Oh, Ay, bago to ah. Okay. Dahil nga pwede nga maging stationary on team fights. So, ang concept dito, di ba sabi natin kanina may Carmilla, nagsasplash yung damage dun sa mga teammates ng Minana Evos. Okay. Concept nung akay nila dito is, pag merong threat coming in from Blacklist International, gamitin heavy spin either pang pin down or para itaboy at hindi makalapit, pang protect sa mga kakampi niya na tulak lang. At yun ang naging error nila kanina from that game. So now, ito yung possible comeback mindset na pwedeng i-counter per counter ang isang ultimate ng isang Carmilla. So follow-up damage kailangan din magpakita because right now, XP lane muna ang CC. And looking at this, Haji for the stat, ang most used hero nga ang Arlot at nirespeto ito ng Minana Evos for their first ban. Unless makakita tayo ng mga Joe Haji, Tigrel Haji. Sa laban na to, wala pa siyang hero. So yan, kapag may ganyan, may Vexana, ang gusto mong kampi niyan, yung mga may panghuli. Para madaling ma-shoot yung EG Boy, madaling ma-shoot lahat. So ang daas ng CC na naman dito ni na Coach Bonchan. Then again, I like the answer. Tama ka, Wessex, yung akay dito ni Kaizen. Ano na to kumbaga sa Pokemon, di ba, 6 yung Pokemon mo. Pangalawang primary niya to. Yung number 1 niya yung Predrin. Tama. Tapos yung second choice niya, go, akay! Ganon. Diretso na. At saka May follow-up agad. ang kanagandahan dito kasi para sa ating dalawang team, sila Galing din mo. yung mataas yung chance na gumamit ng akay. Galing mo, Professor Oak. Si Sensui din. So, alam nila dito kung paano magkokontrahan. Unahan na nila agad. Ika nga pagdating doon sa crowd control na gusto nilang gamitin. Interestingly enough, hindi natin nakikita na open. Ay, actually, na pinaprioritize si Masha. Nagtanggal ng Minotaur kasi sabi nga natin, pag may Vexana, gusto mo merong crowd control. Setter. Yes. And also one thing to point out, yung pagrespeto din na Coach Bonchan dito sa Nathan. Again, we're questioning the damage output na pwedeng kunin. Kasi again, counter pa lang ang pwede gawin ngayon ng first 3 picks ng Minana Evos. Kung damage siya pag-uusapan, first 3 picks ng Blacklist International, pwede gumana. Pero ngayong Nathan and Claude ngayon, yun ang kailangan nila ingatan, yung backhand. Kasi kung even maipit sa heavy spin, yung Vexana, mahirap siya makalanding ng Curse Touch or even yung paglanding mismo ng Eternal Guard. Ganda ng ban. I like the ban. I like the Nathan and Claude ban na minimension mo dito. Yun yung pwede maging option kasi dito ni Kuya Doming. Makikita ba natin ang Beatrix ni Doming? Yan ang tanong. Or will he go for the Bruno, Brody, yung mga basic? Carry Brody. Maganda dito, Carry Brody. Kaso wala namang ganong kakunat para dito sa side ng Blacklist Feeling ko International. Brody pwede. Kasi Pero kung may heavy spin. Tsaka since prolonged team fight sila with Paramis, pag nag-turn apart memory siya, masakit na yung damage. So yun yung best option para dito sa Minana Evos. Now, open pa si Benedetta, yung Esmeralda, actually pwede din nating makita dito for Blacklist International. Oo nga, may Esme pa no? Yun ba yung sinasagot sa CC lately? Parang oo. Parang pang 50-50 Pang 50-50 siya. Kasi nga, di ba, with the lifesteal and sustainable CC, so tanggal ka agad matik kay Esme. So, depende na lang kung yun nga yung pwede nila gawing counter for Agent Zero. Dahil nga, ang Benedetta nga ay pwede pa rin maging open. Ayun na. Kadya pa rin. Surprise pa yung hero dito ng side ng Blacklist International. May kita natin yung changes din nila pagdating dito sa drafting pattern nila is, before, di ba, parang first 2 picks agad yung hero ni Edward. Oo. Ngayon, pwede na nilang laruin. Yeah. Kaya sumakto din sa kanila na sila nasa red side. Yes, last pick. So, ito na nga, at masasagot nga natin dito kung ano nga may maging damage output. Wala pang mid. Minana Evos. Wala pang mid, wala pang, again, marksman. Ay, unless, Sabi ni Brody. Yung Lancy pick pala, yung Paramis, hindi pa natin alam kung saan Nagpapalitan napupunta. kasi sila eh. palitan eh. Open pa din si Novaria just in case. Pero may hirapan sila kasi baka mamaya pagka-Astral Echo, medyo malalaman, madi-differentiate mo kasi in terms of the angle kung saan manggagaling. Overwhelming force is the only thing the Angela! earth understand. Leslie! Okay. Specialty to ng Minana. Sila ang nagle-Leslie. I remember one time nag-rank games kami ng kanilang coach, manager na si Banubski. Wow. At ito ang kanyang ini-special mention, Si Leslie. ang Leslie. Okay. So ito na ata sasagot ng damage na kahit papaluin niya kayo heavy spin, kahit lahat mas scatter out, yung ultimate
ni Leslie, Shuttle. Tsaka yung stealth mode niya, yung camouflage. At bawat hit na ginagamit yung skill 1, sumasakit ang kada hit. Oh, tsaka yung camouflage niya kasi, pwedeng malito yung Kaja. Na hindi siya matatarget agad. Oo, di ba kasi di ba parang same concept siya pag nagtago siya sa bush, untargetable ka kapag naka-invi ka. Oo, So malayo. parang ganun din. Okay. So pwedeng yun yung pangsagot nila, hindi ma-target agad. Tsaka yung niya, yung tactical grenade. Yeah. Kaya sila pumili ng Yuzong. Okay, this is the counter to the Leslie. Hahanapin ni Agent Zero yung Yuzong. Then again, Angela na to ni Spider-Man is going back to the roots. Wala nang setup. It's time for the utility. Kumbaga ang sinasabi ni Spider-Man dito, heal kita. Yun lang yun eh. Heal kita, lalim ka, I got you. I got you. At kitang-kita natin, of course, ang dalawang kupunan na to. Angela, possible last game na pwedeng pang-finisher, na pwedeng tapusin na ng Blacklist. Kasi kumbaga ang ginawa ng Blacklist, parang sila yung nag-drive for me dito ng draft eh. Nag-draft ako kasi na-force din kasi diba sabi natin na more on fighting healers. Yes, merong sustain dito pero wala na yung crowd control unlike the Florin. Oh, wala na. Oh, talagang kailangan maging on point yung heart guard ni Spider-Man. So may edge dito or actually yung difference is more on support. Oo, kulat na. Utility sustain para sa Minana Evos. Now for Blacklist International, their strength is crowd control. Dalawang save yung meron yung Minana eh. Meron sila nung Netherrealm. Faramis. Meron pa sila nung Angela Heartguard. Oo. Isa lang masasabi natin, mabilis ang galaw or pwede maging mabilis yung galaw dito ng Minana Evos because of yung love waves. Oo. May movement speed kasi yon. Yung Netherrealm din, merong movement speed na maibibigay sa kakampi. So magkakaalaman na tayo ngayon. This is Blacklist International on match point. At Minana Evos, makaka-reset ba and makakapag-push ba for another game? Yeah. Dahil ito nga ang gauntlet format, Kasi isa ang pwedeng malaglag agad sa unang araw ng playoffs. Play-ins is real para dito sa dalawang kupunan na to. At ang sabi ng Minana, balik na tayo sa dati nating identity na medyo may onting tweak lang. Kasi ang kunat nila dito, it's all about the Leslie damage kapag umabot sila late game. And pag kinalculate mo yung healing factor na meron sila, ang dami. Ang kunat ni Kirk, may naka-vengeance pa siya. Si Kaizen, haharap lang yan. All-in doming. All-in doming ang investment dito ng Minana Evos. Pag umabot late game, protect doming at all costs. Yeah, considering din na flicker nga naging option, teka lang, love wave. Ito na nga ba yung unang isa pang first hit. blood? One more hit. Time. Okay. That's a sacrifice. Spider-Miles will go down, but that is Oheb. That's a carry. So goods na goods. Si Doming doon. So magandang bawian lang din. Medyo may difference lang sa gold konti dito si Oheb over Doming kasi mas mataas yung gold na ibinibigay ng First Blood. So may kita natin dito yung importance ng kills against the gold laners. So expect natin that after this magkakaroon po ulit ng isang ikot doon sa may gold lane. Kasi kanina diba, game 1, game 2, nasanay tayo na sa may top lane. Iniipit si Oheb dito. Tinali si Oheb. Binigyan ng pangalawa si Oheb. Haji, pwede mapanganib dito kanyang buhay. KZ with a kill. At pinupuruan ng Minana si Kill1. Pressure onto the gold lane for Minana Evos. Pero ang sagot din ng Blacklist International, kukunin namin ang unang objective ng laban na to. Yun yung sinabi natin na kasi kanina yung pattern ng Minana Evos, explain. Focus tayo ngayon sa may gold lane para masasama na natin si Doming. Now, here's the thing with the Leslie kasi pwede din gamitin yung ultimate niya pang vision. Scouting. Pang scout ng kalaban, tsaka pwede mag-set up play yung Minana. Exactly. Yun yung pwede niyang i-utilize dahil nga ang pwedeng ginagawang pressure ng Blacklist, pwede ulitin on this gold lane. Again, nakakuha ng second death din yung Moskov or onto Oheb. So mas pressure ngayon si Haji to even aid this lane early on. Yun nga, buti na lang din kamo nag-level 4 na si Oheb. Ayun na yung vision. Nilatigo na ni Haji. Pero merong ultimate na hard guard. Mabubuhay ba dito? This time si Doming mukhang hindi na. Great skills. Pagmumula sa Blacklist International to pick up Doming. Curse Touch and Eternal Guard. An instant takedown na gang visit tatlo sa baba. Sabi nila, ginugo niyo si Oheb. Sabi ng mga casters, ginugo si Oheb. Kami rin. Meron kaming latigo, meron kaming CC. Hindi pa enough yung heal na meron na Minana. So protect Doming. Tsaka hindi makakataka kasi ginamit dito yung yung ultimate snipe. Eto, nandito. Makikita yung guhit nun di ba? Sa may mapa. So, nanditong pwesto yung Leslie. Regardless po, kahit gamitin niya yung kanyang grenade, yung second skill, hindi makakatakas kasi suppressed yung Divine Judgment. So maghihintay ngayon ang Blacklist International ng cooldown doon kay Haji kasi nakomit doon yung flicker at saka Divine Judgment.
So reset pa rin. So dahil wala pang ultimate ngayon si Domeng, may flicker pa rin siya if ever mag-force ulit ng isang bisita. Sa Pero baba. going back, ito, the first item si Halberd in for Domeng. Oo, Kailangan talaga nila dito ng pang-counter din kasi sustain yung ano niya dito, katapat. Oo. 'Di ba? Yung isa sa mga pinakamalalakas mag-lifesteal. Yeah. Ang Moskov din. Naka-inspire pa yan. So, dadaanin niya talaga sa burst eh. Tapos bibilis-bilis ba yun pa nagsa-sidestep? Oo. Parang pa nagka-training lang yan eh. Oo, may ano eh, may moves. Oo, pa nagkaka-calisthenics kayo, footwork mo. Wow, Wow, calisthenics. Ang unang varsity ay si Oheb, yung Moskov. Kailangan niya maging careful dito kasi mukhang targeted talaga siya ng Minana Evos as a blacklist. Will transition dito sa may bandang turtle. Finally, nagkaroon ng ibang sa angle yung camera. Laging nasa gold eh. Oo nga eh. Grabe eh, no? XP naman ngayon. Pero naka-Black Dragon form na nga dito si Edward. Okay. Haji, nagbabantay din ko. Si Pero, Kirk. oy, teka lang, mukhang na-petrify yung isa. Pero nandoon si Kirk with a yo-yo blitz. Binabanatan si Yue. Lancy will take the last hit. Pero si Sensui, the instincts is real with the retribution. Babawian na ng Blacklist International. Lumabas ngayon yung spear ni Oheb. Nothing's gonna happen yet. Pero nawala si Yue an exchange for the turtle. Good call para dito sa Minana Evos during that time na force agad. Alam dito ni Kirk na nagiging threat talaga para sa kanila kanina pa. Oo. Kahit sa ibang games yung Eternal Guard dito ni Yue. Kaya first natin para gamitin niya on the defense stance, hindi yung attack stance. Yeah. Kaya nanalo doon na sa teamfight yung Minana Evos. But we have to comment dito yung Sensui. Sakit, Grabe ah. naman talaga yung Yusha Essence. Oo. Ano, yung version ng parang Yo-Yo Blitz. Naglolokohan lang yan eh, yung Sa- Yuzong. Yung oo. XP-laners eh. Ang tanong, pauuwiin ba to ni Edward? Mukhang pa uuwiin. Mamaya na, pahinga muna tayo. Oo. Okay na yun, Kanina pa tayo naglalaban. nakapag-poke naman eh. Okay na Oo yun. nga eh, may dinner time na rin kasi. Pahinga muna tayo. Ito ang hindi na papakain. Back to the focus on the gold Oo, lane. yung cameraman natin, sinasabi ni Direk, ilagay mo sa gold, ilagay mo sa gold. Nandiyan mga players sa gold. Oh, yun yung action eh, yun yung action eh. Ito one thing to note as well Dahil binalik niya yung action sa gold, nagamit din ni Dom yung kanya ultimate. Oh, ayan oh, nag-stream Ayan, oh. snipe oh. Kita si Haji. Stream snipe. Stream snipe. Nalaman nasaan ang latigo. Yun talaga yun na ultimate na yun eh. Kaya siya naging ultimate Kaya nga snipe. ultimate snipe yung Ultimate tawag dun snipe. eh. Kahit Kasi humaba ka ultimate man. na yun eh. Let's snipe. Ayan na. Ay, teka lang, ito na nga may flicker. Alam nilang walang stream snipe ngayon. Ang ganda ng hila kay Lancy. Pero Lancy with a flicker nether realm. Buhay pa dito. Kaysen? Side Love-win. ng Minana habang si Kaysen dito. Pero what a stun na ginawa ni Sensui to counter Kaysen. Ang ganda sana ng block ni Kaysen dito pero na-stun siya. Na-stun siya ni Sensui. Oo, grabe yun. Sensui with the play and a double kill. Akala natin kasi naman nag-heavy spin, continuous pa rin yung damage nun versus Moskov. So nag-dash away din si Oheb. Sakto pa kasama niya mga kampi niya. Tapos na-stun pa. Na Magic Flower. Na Magic Flower. So magandang play. Counter. Na Magic Missile. Grabe, biruin mo. Kitang-kita mo sa replay kung may replay yun. Ipa-flank na ni Kaysen tapos itutulak niya eh. Iikot na siya dun eh. Sabi niya, ikot ko na to. Iipit ko na to. Eh, nandun si Sensui. Pak! Tapos nag-change agad. Grabe yung trajectory ng team. Yun talaga bro. Ay, follow up ulit Lancy. Nakuha nga ni Edward dito. Ginamit na ng Black Dragon form. Habang nandun pa rin si Haji, meron pa siyang latigo dito. Igugo pa rin ba niya? Haji! Si Spider-Man Ala sa ka! target. Si Ang Oheb! tuloy-tuloy pa rin. Ang pagiging agresibo. Naipit, naipit! ng Blacklist International. May ipit na gagawin si Kaysen dito pero yung damage shot medyo bitin na ngayon. Susubok sila nasa under tower pero wala na magiging follow-up ang Minana. Unti-unting nagka-crumble down ang hukbo sa aggressiveness na pinapakita ng Blacklist International. Medyo naipit lang sa gitna dun si Owe pero sinubukan din mag-trade din dito ng Minana Evos pushing down bottom. Ay na nga, may endgame code na nga. Kunin nyo na! Oo. Basta. Sa mga nanonood, bilisan nyo. Yan na yan! Kuhanin nyo na guys yung code habang kinukuha din ng Blacklist yung Torres sa may taas. Now sa may middle lane, dito natin, actually this is the second time. Diba maganda sana iipit dito ni Kaysen. Target si Oheb, yes, naiipit. Pero it will take them how many seconds bago nila talaga totally ma-shutdown yung target nila. Even kanina, kinailangan pa dito na daming skills na ibinitaw dito ni Kirk. Kanina dumulas, hindi pa nga nila napatay. So, ang struggle ngayon na Minana Evos is, meron silang setup players, kulang sila sa damage para makasecure ng kill. Hence, na nanalo yung Blacklist sa teamfight against them. Kasi late game pa Alam sila. ka! Oh, Ako na pinahila! Diego. Grabe naman! The Diego combo. The Latigo. The Latigo combo. Haji. Nag-cooldown na pala yun. Ay, susubok dito dumamit si Domeng. Tingnan natin. Sensui. Haharap din. Pero Haji, 8 assist na.
si Imam God sa laban na to. KDA Machine. KDA Machine, 80% kill participation right now. Is real talaga, pero ngayon gusto bumabad. Nabababad ngayon si Kurt dito pero pinagkakaguluhan siya ng Blacklist International. Yun yung dragon na meron si Edward. At zone lang muna ang gagawin niya. 5K ang kalamangan ng Blacklist. Gugo pa rin Lancy pops the Stampede. Snipe lang muna kay Domeng. Then again, Haji has the Divine Judgment ngayon. Naka-online na naman. Umaamba na si Imam God. At dito, 5.3k gold lead ang Blacklist International, capitalizing on those pickoffs. Yung gulat lagi ng Divine Judgment. Nafo-force lagi ang Netherrealm. Oo. Ayan na Heavy naman. spin! Talaga naman. Okay, ikot para kay Kaizen. Mapo-force ngayon yung ultimate ni Kaizen, pati yung kay Lancy, yung Netherrealm. Alam na to ng Blacklist International na walang Netherrealm, kaya i-call nila. Tignan natin ang pagkuha ng Lord. Ang bilis tunawin. Grabe yung damage ni Oheb dun. 3 core items and DHS Golden Staff. Oh, parang Kompleto natin. attack speed, yung passive pa mismo ng hero. So, nagiging matapang na talaga dito yung Blacklist International 5.8k gold lead. And we really have to commend yung connection dito ni Haji at saka ni Yue. Kung papansin nyo, every time there is a Divine Judgment, mas nadidiin pa yung crowd control kasi dumediretso ng Eternal Guard. Oo. So, parang kung ikaw dito yung player ng Minana Evos, napakahirap for you kasi Eternal Guard, hindi siya single target. Yes, Kaya yes. madadamay pang isa. Yes. Medyo reactive defensive yung labas eh. So, kung nakasakay Heart Guard, ang hirap. Dalawa pa kayong pwedeng mayari. Yes. Ang problema dito, yung combo Chantel OSX, the magic flower, i-comboin mo rin eh. May combo rin yung Curse of Bloom eh. So, bukod sa EG Boy na sinasabi mo, pati yung Carmilla nagbe-benefit doon sa Divine Judgment. Oo, talaga, na idadala niya yung ultimate niya, yung Blood Ode. Yeah, online na naman Meron na namang Divine Judgment si Haji Binibait lang nila dito yung Paramis Netherrealm eh. Ayan na naman! Okay, nahuli na naman. Nagkaikutan. Yun yung dragon na meron. Napagamit na rin ng Netherrealm kagad. But Kurt will pick off. Oheb mula doon sa likod. Si Kurt mula na dito. Sinamahan na naman ng Magic Flower. Pero si Domeng, masyadong napalalim ang Blacklist International dito. An attempt was made and Minana survives. Very nice defense para dito sa Minana Evos. Kung ikaw dito si Spider-Man, sige. Sabi niya dito kay Kirk, sige, nakasakay ako. Pauli ka! Pauli ka, huwag ka mag-alala. Nandito ako. Nandito ako! Oy. Ayun. Sakay. Nakasakay. Umiibig kasi hardcard yun eh. Tama. Ginaguard niya yung puso. Yun yung kinanta ni Spider-Miles. Nandito ako, huma-hardcard sa'yo. Spider-Miles with a clutch hardcard. Yun. Kaya wala tahimik man dyan, iniisip ko na yung next na lyrics. Sinubukong ialala ang aking Ogie Alcacid moments. 6-11. So, ibig sabihin, nagkaroon ng moment ang Minana dito na realize nila, if you just realize, pwede palang mabuhay doon sa latigo. Na Kala ko meron si Haji. kakaulit. Hindi na. Sabi niya sa kamingin niya, if you just realize What what I've just realized. Ganito yun. So kapag pumasok si Haji, naka-ready si Spider-Miles. Ganon ang strategy nila ngayon. Ready to patong. Ayan na! Ayan na! Follow heavy spin! Uuna nila si Haji ngayon, pero yung damage shot medyo 10 minutes production ngayon. Ay! Naku! Dito na yun yung dragon ni Edward. Zone out! Back! Sitsui will take down Kaizen, pero nag-iwalay na kasi outside ng Minana. Sila sige na namumula. At may damage shot pa na meron si Oheb. At sumisigaw na ang kumuna ng Blacklist. Dahil basag yung Torres sa gitna. Disiplina muna for Blacklist as they will reset and they will go for the Lord. Attempt! Ultimate snipe! Kumuha ni Haji. Hinanap lang. Pag-vision. Pero ngayon, Blacklist is Nash with the lead. Isang Torre pa lang ang nakukuha sa kanilang depensa. Oh, tsaka hindi pa kinailangan ng Lord Jory na. Ay, naku po! Latigo ni Haji is real! Grabe, mapanakit. Dumidiin at bumabakat. Humahapde bawat minuto ng setup na yon. Real-time win rate on to 65%. Blacklist International. An objective taken out. Minana Evos will be defensive. Ang daming latigo! Oo nga eh. Tsaka, dito natin mapapansin yung difference. Diba? Yung sinabi natin kanina na pin down kanina ni Kaizen si Haji doon Yes. sa may orange buff. Oo. Ang nangyayari is, hindi nila nasisecure yung kill. Not unlike for Blacklist International, pag may Divine Judgment, full force, focus fire tayo doon sa naging target niya. Automatic commitment, automatic follow-up. Yari na, ako si Kirk. Ayan na. Naamoy ni Kirk. Naku po. Kirk. Recall out para kay Kirk. Ay, hindi Hindi nag-recall. Lilikod si Kirk dito. Lalaban dito ang side ng Minana. Pero makikita Bakit si si Kirk. Edward? Oh Nasilip. my G! Kirk
bahala na si Ay! Kaizen. Ayun na naman, mahuli si Kaizen. Pero napakagandang netherrealm. Buhay si Kaizen dito. May damage shot ng Odyssey si Sensui. Nag-flicker si Tingnan Domeng. natin, nasa likod si na Kirk. Ayun yung hard card. Kung dito ako, pero yung damage output, the burst output na meron si Domeng. Free hit si Domeng ngayon. Nakakuha din si Lancy. Masyadong na malalim ang side ng Blacklist International. 3 heroes down. Habang si Domeng, gumo-go lang ng mga kills. Pero nawala si Lancy. Depensa lang muna sa side ng Minana. Tiwala lang sa hukbo. Buhay pa ang puso. Grabe yung naging call doon ni Kirk. Minana Eves on that backline possible ambush. Ginamit nila yung hard card kung paano maipit ito ng Blacklist International. Very risky play. Actually, para sa Minana Evos, sabi kasi nila dito, sira naman ang lahat ng mga inhibitor turret natin. Silipin natin on the 3 play. And since dahil nga, sira na yung mga inhibitor turret, gumawa tayo ng sarili natin sandwich play para hindi predictable kung saan manggagaling yung play ng Minana Evos. Maganda dito na meron ng damage si Domeng, pero we also have to commend yung crowd control dito ng side ng Blacklist International. Talagang pumwesto sila doon. Oo, Nilapitan ulit nila si Oheb. Alam naman nila na merong lifesteal, kailangan niya lang ng katulong para hindi siya maging target. Exactly. At saka nagbago yung game plan. Kumbaga, ang sinasabi dito ng Minana, wag natin harapan. Pwede naman natin likuran eh. At dahil doon, yung mga setup ng Jego Latigo, hindi na follow-upan ng Blacklist International. Usually kasi kapag may Jego, ibibait nila yung Netherrealm eh. 'Di ba? Tapos sige, burst mo. Pero ang ginawa ni Kirk, hindi, calculated ko to. Ako ang the architect. Kailangan nating likuran to. Kumbaga, Nagtatag siya ng blueprint. reverse blueprint. Oh. Hashtag Kirkulated yun. Calculated. Doon din mismo natin nakita kung paano nga din yung bawi. That specific play, you mentioned it, Ate Chantel, yung paano pag-force Ay, may din stream mismo. snipe, O, stream gusto- snipe, Gusto stream nga snipe. makita. May nakita nga sila dito. Oh, Hindi abot yung papitik. Pero okay, hindi nagpapakita ang Blacklist Ay, International. nako. Sabi ng Minana, kailangan natin magstay sa bahay. Uy! Okay, sige, akala ko yung gagawin nila dito is hayaan nila dito yung Minana Evos na pumunta sa Lord. Tapos, pupunta sila doon sa bahay pagka walang bantay. Naku, tagilid to, lumabas ng bahay ang Minana. May tagilid to, parang quarantine to. Para sa akin, tagilid eh. Kasi may Jego eh. tinan mo to. Yung KDA ng dalawang heroes na to. Leslie versus the Moscow. We're looking at the KDA of Oheb right now, 6-4 and 10. Tabla. Pero pinag-usapan niyo yung late game power spike ng Leslie na to. Ito na ba yun? Ito na ba yung damage na kailangan nila, Chantel? Yeah, meron na. Feeling ko tagilid lumabas ng... Bawal lumabas ng Minana, tingin Oo, ko eh. bawal lumabas. O talagang bawal lumabas. Sabi nga ni Kim Chu, bawal lumabas. Tama naman. Oo. Pero kasi pag lumabas ka, magiging target ka. Ganitong Yun panahon din yun. No? Summer din yun, nilabas na yung kantang yun, di ba? Oo. Shoutout kay Ate Kim Chu. Punta ka dito. Yan. Sakto ngayon, meron mga palabas. Si Pinapalabas sila ng Blacklist, oh. Ayan na, nilabas na Ayan nilang na! Dragon. Okay, nilabas ang Dragon dito habang si Lancy pinibait. Okay, Lancy, hilahin yung Dragon. Zone lang muna na meron ang gagawin si Edward. Uy, meron Petri Pinagtutukan pa yan, na ah. ng Blacklist International. Kaysen umaharap Yung ngayon. base. Lumalabas ang side ng Minana. Yung base, Yung base apat ni- lang dito. Yung ang, base! Blacklist. Yung base, kung titignan nyo. Yung base Look at niya! that. Ay! What a Hindi ko risky na play! naiintindihan. Nagkabaluan na kasi yung base. Pero ayun yung Divine Judgment. Yun yung Edward na ilalabas ngayon. Si Kirk, binabanatan si Oheb. Oheb wala to. Oh, yung Pero mawala base! si Oheb. At buhay pa rin ang side ng Minana. May Lord! Edward, May wala na Lord! mortality. Mag-aabol na ngayon ang side ng Blacklist International. Grabe to! Tapusin na yung Lord. Nabaliw na yung Lord. Sabi ng Lord, tapusin na natin. Gusto ko na mag-dinner. May minions Gusto ko na. Next game. Pero madedepensahan pa rin ng Minana Evos! Calculated! Calculated lahat na ibigay nyo. Paano nangyari yun? Minatics ni Kirk. Oo, Minatics. hindi na siya, calculator na siya. Calculator. Naging Grabe. scientific calculator. Oo. Kung sinasabi natin hindi ba mapaliwanag ng siyensya, eto, Syntax error. Syntax error! Ang sakit sa tiyan, Bes. Grabe. Ang dami na nangyari. Hindi ko na naintindihan. Syntax error. Ako din eh. Kayo na naman doon kayo nakatingin sa team fight. Ako nakatingin ako doon sa Lord. Ayan na si Kirk. Kinalculate na Ay, naman. Riman. Ay, lumabas. Okay. Bawal lumabas sa amin, Kim Chu. Tignan natin. Yung Dragon ay lumabas na din. Pero si Yue, nandun lang. Umiikot si Kaysen. Binuksan na electric fan. Sino target? Si Jinsui. Wala nang Curse of Bloom. Pero ang sakit ni Duo. Yung HP bar sila. Ala, ala. Nawala ng immortality. Gumuguhit. Ow! Fortune. Okay, buy and sell. Ay! Ang sakit ni Doming. Gumuguhit. Eto na nararamdaman na natin yung mga pagpitik. Okay. Lumalagitik. Item check, oh. Pumipitik at lumalagitik ang mga pitik ni Doming. Eto na ang mga moments na kailangan masabik. May click. O, diba? It rhymes. Natik-tik. Nice try. Abro. Basta ang nangyari, ito
na-explain na sa Sige, akin. explain mo rin sa amin. Paki-breakdown Na-explain mo na sa nga. akin. Kaya nang mabuhay ng Minana doon sa Latigo. It's too late to apologize. Nilatigo na si KZ, binigay na lahat. Yung power spike nung healing galing, ultimate heal na. Oh, kailangan nilang, ngayon, kailangan nilang sirain ang mga dapat sirain. Hindi na inapan Diego. Grabe nga din yung sustain. The sustain is real na. Ito na yung identity ng Minana. Oo, tinan mo merong Platina Shield ay Blade Army, Molten Essence din. So yung mga babad na ginagawa nila at kanina, ito na yun, ito yung sinasabi ng Minana Evos. Ito na yung hashtag worth it moment natin. Ayun Ito na yung tiwala lang, bush yan. Oo, na revealing area. Tapos sabi din dito nung ni Domeng, nasa bush yan. Nasa bush yan. May stream snipe ako eh. Nasa bush yan. Grabe, Minana. Tiwala lang late gamers. May nga mag-usap. Thank you. Pero ito sa Blacklist International, meron Eto. silang edge dito kasi Wag meron kang silang kabahan. minion wave. Huwag kang kabahan. Tiwala lang, bush yan. Sabi ng Minana dito. Sabi ni Blacklist. Edward, bush din ako. Nasa bush din ako. Oh, eto na. Abang bush lang si Edward. Ayan. May immortality si Haji. Oh, naku! okay, inipit. Ipit. Naging Beyblade. Si Edward ang inipit dito. Edward, nahila! Jason! Dinulse! Hinila-hila, dulce! May ganun pala! Ang layo ng hila nun Grabe! Yung hila niya, dulce! Yung base! Yung minions! May base, may push, may mid sa top. Uy, pwede ipilit actually ng Blacklist. Hindi, Yung wala. Lord, Kaso wala si Edward, walang taga-zone. Oo nga. Walang in the Kailangan zone. sila Ay, naunahan mo ako. Naisip ko yun. Ay, ayos ba yun? You're in the zone. In the zone, work! Ayan. Ito in the zone din naman. Dahil meron dito cyber zone. At tama naman dahil nasa South Mall tayo. Tama naman. Okay. Yan. Nice try, Bard. Shoutout pala sa mga nasa community hub din ngayon. Huwag mo simulan. Oh, kumpleto tayo dito. Meron din tayo wish bus. Uy, oo nga, yung wish bus, nakikita na nila yung mga coaches na nanonood dito sa ating Champions Arena. Ang gusto ko lang sabihin, naghahanap May si call. Naji. Hinahanap si Domeng. Ayan na, naka-inv. Finding Domeng, finding Finding Domeng. Domeng. Kung merong finding Nemo. Dalawa sila na-conceal. Oo. Oo nga, no. Nag-inv rin kasi si Domeng eh. Eto na, kaninong invisible ang tunay na hindi nakikita. Oy, eto na, papanatan si Tensui. Heavy spin. Ay! Habang nandito si Haji, makakita Sensui. si Tensui. Pero napakasakit. Naku po. Naku! Aray ko, may si Domeng. Lai! Si Domeng. Lassie! Lassie swimming. Tingnan natin, papanatan si OM ngayon. Puladog si OM. OM is down. I repeat, OM is down. Double kill. Lumalalim pa. Para kay Domeng. The comeback. Mga kaibigan, 44 seconds down ang kumunan ng Blacklist International. Kaso, walang nagpupush na minions. Oo, medyo... Walang nagpupush na minions sa Minana. Napakadaming ninyo yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yung kalaki clear. Isang minions Ito, lang. si Lancy. Tingnan mo, isang minions lang yung Sa gitna. baba, cameraman sa baba. Ala, si Kirk mawala pa ng emo! Ay, Ay, hindi. nako. Nagkaroon ng emo. Ito Minana Evos, slowly. With the comeback, with the lead. Haji nag-iisa, may immortality pa din. Oh my God, isang minion lang kaya ata to. Paisa-isa lang yung minion sa bottom lane. Grabe ka. Oh my G! Nandito na yung mga minions. And Susu- double is real! And ladies and gentlemen, we are going to game 5! Minana Evos! Tiwala lang! Bus yan! What a recovery para sa hukbo. Sa simula pa lang ng laban na yon in that early stages of the game. Sustain, sacrificial play, alay lahat. Wala na akong naintindihan. Sa totoo lang, syntax Ako din. error. Syntax error. na yung calculator.